Yung first owner natin si Ate Rowena Tiranya. May gloves na tot and good morning Ate Rowena Tiranya. Good morning po Ate Rowena. May gloves na tot and regards po kay bro Sandy Tiranya. Ate Rowena. Shoutout nga pala sa akin kumpare na si Pare Koy Noel Valdez. And sa Valdez family po, mega love shoutout sa inyo dyan. Sa akin kumpare na si Pare Koy Nico Asinyero, mega love shoutout, nagbibilad ng palay. Paul John Bailoses, yun. SO from Paul John Bailoses. May premier ka ate yan, oh. Tiruin na, pakibaba na po agad para maipin natin. Uy, bakit ganun? Paul Bailoses, teka lang muna, nag-ayos pa ako. Mega love shoutout, kaibigan Paul John Bailoses, yun. Baba ko premier ni Sunday pa. Sige Ate Rowena, sige pagkatapos ni Paul Bailoses. Thank you po from Paul John Bailoses, yun. Mega love shoutout. Thumbs up from AmeXX, hashtag Joyce Jimenez, hashtag Idol Joyce Jimenez. Pagbukas nga ba kayo? Kamsa ako ng premier at Rowena Tiranya. Like number 17. From TM. TM lang po ilalagay ko at TM. Tanyong Magsam, TM. Like number 17 po ako, Ate Rowena Tiranya. Padikit kay Paul Bailoses, bago yata to, bago si Paul Bailoses. Ha? Thank you po, sabi ni John Paul Bailoses. Sister Rowena, mega love shoutout from AmeXX. Salamat po. Thank you po Kuya Idol from Paul John Bailoses. Kanina ka pa ba? Naka-live host from hindi, umpisa ko pa lang. 4 minutes pa lang. Mega love shoutout si Sammy. Aga mo gising today from Ate Rowena Tiranya Vlog Umay. Kaya gising ko lang from AmeXX. Nagising ba kayo sa lindol? Ako nagising eh. Lumindol ba naman? Lumindol na naman ba? Opo, lindol pa more from John Paul Bailoses. May lindol pala. Master ka ba ito, Master Looper? Malaki na pala bahay ni Master Looper, oh. Idikit ko na ito isa, kaibigan Master Looper, oh. Ito, isa, idikit ko na, oh. Ikalimbangol ko. Like number 8.5k, hindi ko na alam kung ilan yan. Good morning my friend, Dumbor Limbo. Mega love shoutout my friend, Dumbor Limbo from Indonesia. Hindi ko alam na lumindor from AmeXX. 5.7 magnitude ba? Lakas na, lakas. Mega love shoutout Ate Philly Obied. Panoorin ko lang naman kahit mga 10 minutes, kaibigan Mr. Loafer. Thumbs up, Mr. Loafer from Ate Rowena Tiranya.
Patamsak naman kaibigan Paul Jan Bailoses kay ano, kay Ate Rowena Tiranya. Balbalatong, good morning host from Balbalatong, tamsak. Sino kaya ng Balbalatong na to? Ay, dikit ko na rin to, kaibigan, ano, Mr. Loper. Dikit ko na rin ha. Yan o, naka-like na rin o, kaibigan o. Panoorin ko rin kahit 10 minutes lang. Mukhang sana ito ipapakinggan. Ghost Mix. Pakinggan ko nga ito mamaya pagkatapos ko mag live stream. Dito lang tabay, nagkape lang ako from Ame XS. Napadaan lang ako from Ate Feli Ubied. Tamsak pa rin tanying. Sweet morning po from Cake by Queenie. Sino to si Ate... Sino ba tong Cake by Queenie na to? Baka si Ate Prene na naman to. Sa premiere muna tayo, premiere. Ni Ate Rowena Tiranya vlog. Padaan lang bro, nasa labas ako. Di kita marinig from Cake by Queenie. Sige bro, sige. Di ka na, pakilala nga naman ako sino. Para at least magpasalamat naman ako. Three minutes. Good morning and mega love shoutout sa $2 million my house and thank you for 8 thumbs up. Nangungulit na naman tong Saan ako nagagamitin yung ating V8? Bibili muna ako ng cord. Dandikit po Miss Rowena Tiranya. Magbakas po tayo mga kaibigan. Para makita naman ni Ate Rowena Tiranya na nagtamsak tayo. Saglit lang naman mag-comment ng Dan tamsak, like number ganito. Ganyan nyo yung nandiyan kong thumbs up. Like number 17 ba yun? From TM yun. Nilagay ko from TM. Tonyo Maksam. Ang ibig sabihin nun. Panoorin ko lang tong Ghost Mix ni kaibigan Mr. Looper. Para makatulong naman sa kanyang konting oras. Mahaba kasi 1 hour 14 minutes and 56 seconds. Dandikit po Miss Rowena, pabalik daw sabi ni Balbalatong. Mamaya ka Balbalatong ha. Stay put ka lang dyan, tika lang. Lobat pa kasi yung cellphone, lobat pa. Like number 22 na ako, Ate Rowena Tiranya. Di ba pala nakadikit to? Ididikit ko na nga. Tandaan nyo lang po na yung ilalagay ko yung para sa mga binabakasan ko is TM na lang para hindi masyadong mahalata. Ibig sabihin nun, Tunying Maksam, kaya TM. Like number 9 bro from Bro Sigit TV.
Jube Vlog pala to, si Jube Channel pala to. Live yata itong pinawa mo bro ah. Bro ano, bro Jube Channel. Live ba to bro Jube? Ay, tapos na pala, tapos na. Sige, okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Akala ko live kasi tumutunog yung ano. Okay lang, okay lang, okay lang. Dikit ko na bro, ay, dikit ko na oh. Idikit ko rin to para makadagdag din sa ano, sa alaga mo sa bahay. Like number 73, Kalimbang Hall, kaibigan. Idikit ko na kaibigan para ano, para hindi naman masayang yung ano. Yung banana na yun, mabubulok lang. Ito, idikit ko pa itong isa. Ay, nakadikit na pala sa ito. Thumbs up ko na lang, oh. 74. Panuorin ko lang kahit 10 minutes or 5 minutes. Pathamsak na bro, eh. Sige bro. Saan nakapin tayo? May ito rin na tira niya. Pin ko lang saglit si Balbalatong para madikitan niyo ng saglit. Si Jube Channel. Pangatlo, kaibigan Balbalatong. Hashtag Jube Channel, oh. Pangatlo. Tanong mo akong taga-saan yung grupo data. Wala pa naman eh. Pangatlong thumbs up. Dalawang dikit, kaibigan. O, like number 75. Panoorin ko lang ng konting oras para makatulong. So nakapin po tayo kay Balbalatong hashtag Jube Channel. 3 days pa yan. Sige, okay lang. Kita ko na. Okay, host. How you doing today from Ismail Aceves 46? Mega love shoutout my friend Ismail Aceves. I'm good. Yan kay CGTV naman tayo. CGTV.
Ang piano ni Mang Kanor na may sariling buhay. Ba okay to bro ah. Like number 10, like number 10. Subscribe ko na rin bro, subscribe. Yan bro, subscribe na rin oh. Ba't iba? Townhouse with carport update. Oh, ito townhouse din, like number 6, like number 6 bro, like number 6. Like number 6 tapos like number 7 tong isa oh. May mga kambing pa. 6-7 bro, 6-7. 11 minutes, 11 minutes. Ismail Aceves 46 nag-drop ng bye. I send the link to you all. From Ismail Aceves 46 yun. Pasilip naman po from CGTV yun. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Salamat sa host from Balatong #YouTube channel. Thumbs up host from Road Moto 05 Harang from Road Moto. 2 minutes harang pa from Road Moto. Sige. Salamat sa paharang. Hello idol from Road Moto TV. Harang from Margis TV. Mega love shout, gandang umaga from Road Moto. Good morning din, good morning. Thumbs up ticket, CGTV. Hello. Good morning Max. Tusok na, ha from Juliet Mukbang. Thumbs up dan from Margis TV. Good morning po host from Margis TV. Dancer CJ from Balbalatong #YouTube channel. Mega love shout sa lahat from Margis TV. Juliet Mukbang, nagbaba ng bahay. Sunod natin si Ate Juliet Mukbang. Ay, si ano pa pala? Ismail Aceves pala. Sige, tika lang. Ate Juliet Mukbang na muna ako. Magdikitan. Pag mamaya nagbaba po, unahan nyo na po. Like number 53, Ate Juliet. Like number 53. Nakadikit na, Ate Juliet. Kalimbang all. Let's eat. Nilagang baboy. Usahay lang. 11 minutes nung kay Bruce CG. Magdikitan mga kaibigan. Salamat sa 19 thumbs up. Shoutout sa kambing from Balbalatong. Oo nga, may kambing si kaibigan CGTV. Thumbs up host from Jalens. May love shoutout my friend Jalens. Salamat sa pagpunta ulit sa live stream ni kaibigan Montunying. Thumbs up digit CGTV. Dan po Master Juliet Mukbang. Dan po, sarap niyo kumain from Balbalatong. KTF2, 17 likes po. Daan lang to support from KTF2. Hello. Good morning sa lahat. Sabi natin Juliet Mukbang. Thumbs up house. Good morning to all from Marlene Cadigoy. May galab shout out my friend Marlene Cadigoy. Harang pa house from Marlene Cadigoy. Nandito ako kay Ate Juliet oh. Let's eat. Sino pa ka ba hindi ko napuntahan? Tapos kay CG, dalawa. Sunod na lang po ako, Tambay House. Patulog na kasi. Sige, KTF2. Sige. Rest ka na muna. Pahinga. Salamat sa thumbs up. Salamat. Maria Duca, thumbs up. May galap shout. Good morning po sa inyo, sa lahat. Nood lang ako host ha, from Maria Duca. Marlene Cadigoy, nag-drop ng bar si Marlene Cadigoy.
Sige, tapusin ko lang itong mukbang natin ulit. Napanood ko na itong mukbang na ito dun sa amin. Itong paa ng baboy. Tapusin ay panoorin ko pa rin para sa ano, para sa ating wow, left and right. Gadget, aha. Left and right, tapos up and down, oh, up and down. Meron pang upper. Oh, upper. Nadikita rin kita, host. Kanina kay Jan Sirdan from KTF2. Babaw din ang bahay KTF2 para mabigyan kita ng ayuda. Sayang mayroon ditong 4 na cellphone, oh. Sana all host, dami gadget from Mareduca. Bukas ko na lang dikit main ko from KTF2. Sige, no problem, no problem. Walang problema yan, kaibigan KTF2. Baba ka bahay, mabaho matulog para madikitan. Alaherong Pinoy, yun. Good morning host, mega love shoutout. From kaibigan Alaherong Pinoy. Hello my friend, from my friend Kimado, from Indonesia. Mega love shoutout my friend Kimado, where are you all? From Kimado. Success always for you all from Kimado. Like number 19 my friend. From Nugia Hunter TV. Salamat kaibigan ni Winter sa pa-shoutout. Salamat sa pa-shoutout mo kaibigan ni Winter TV, ha. Ate Regina Villarmino TV channel, yon nagbigi-bigi. Sana nasa harang pa ako, idol. Thumbs up dan my friend from Kimado. Juliet mo ba nag-drop ng bahay? Pel Hong Kong, mega love shoutout host. Pel Hong Kong, tinatawag ka ni Kimado? Phil Hong Kong, tinatawag ka ni kaibigan Nogi. Sunod na lang host kasi di na ako makabalik. Pag may dumigit kasi tulog na ako. Di okay lang yan, okay lang kahit bukas mo na sila balikan, basta balikan mo, walang problema yan. Walang problema dito sa mga viewers natin. Basta pag may nagbaka sa'yo, balikan mo at ano sigurado mga legit yan, mga legit yan. Yung mga nandito, tingnan mo na lang yung mga pangalan nila. Puro main yan, puro main. Yan, Juliet Mukbang, main yan. Nugenter TV, main yan. Phil Hong Kong, backup cellphone yan. Kimado, main yan. Sino pa nga bang nandito? Yan, si Alaherong Pinoy TV, main yan. Yan, si Sandy Tiranya, si CGTV, main lahat yan, main. Yan, si Marilyn Cadigoy, main yan. Puro main yan, main ng binababa dito sa akin, main. Pag lobat lang yung main yun, saka sila gumagamit ng gumagamit ng Ninja. Ano sabi ni kaibigan CGTV? Dami daw lagas. Hello dogs from Ate Juliet Mukbang. Hello mama from Kuya Maninogi Hunter TV. Pasok pa sa kayo sa school anak ko bukas, kaya tulog na. Sige para kaibigan. Pa-shoutout and good morning. Idol, daming lagas ko ha. Di na lang nakita namin nila sa shoutout. Nag-alisan. Oo nga kasi ano na yan eh. Kaibigan ng Genter, ano na yan? Ilan nga ba yan kagabi? 970 ata yan. O baka 980 pa yan. Bayaan mo lang. Babalik din yan. Morning sa lahat from Pacats Adventure. 75 ang lagas ko. Idol Tunying. Sige, ayos lang yan. Ayos lang yan. Maingis daw ulit tayo. CGTV. Sa townhouse mo. With paharang from Marlene Cadigoy. Pilong Kong. Nagbigi-bigi. Nag-erase ng bahay si Pilong Kong. Ate Pilong Kong. Salamat. Paji Tunying, my friend, from Pax Disogleng. Mega love shoutout, my friend, Pax Disogleng. Okay din, dami lagas. 2 weeks ako, di nang isda eh. From Marlene Cadigoy. Sana makatambay ako pag maaga pa dito. 9 hindi, 9 lang lagi ang LS ko. Laging 9. 9 AM lagi. Every other day. Bukas wala akong LS, sunod na araw may LS ako.
Tambay ka lang dito, marami ka dito maging kaibigan. Kaibigan KTF2. Basta yung dumikit sa'yo, balikan mo na lang kaibigan. At puro legit yan, puro legit yan. Maniwala ka sa akin. Pilong kong hello, Ropak Disokling. Good morning, Alito Ling. Idol Tanying, Tamsak. Nakitdaan lang. Muna ako idol from FMTV. Yun, Nigalab shoutout. Thank you my friend. FMTV. Pero okay lang idol, laban lang. Laban lang, walang problema yan. Papangisda uli natin yan. Iisdahan uli natin yan. Huwag ka mag-alala, kaibigan ng Enter TV. Mabait yung kaibigan natin, saglit lang yan. Di, yung binawas na yun, idadagdag yun pa isa-isa. Maniwala ka sa akin kaibigan ng idadagdag niya yun pa isa-isa lang. Isa, dalawa, tatlo, ganyan. Bawat araw. Harang host from Jim. 9 AM, Pinas. So 9 PM dito sa amin from KTF. Taga saan ka ba? Taga Amerika ka ba? Amerika yung parehas ng oras eh. Di basta 9 ako talaga, 9 ako, 9. 9 lang ako nag-LS. Thumbs up host from Simply Migs. Good evening from Simply Migs. Salamat po kaibigan Simply Migs. Thank you for... Ba't nawala na to? Tapos na pala kay CG. Matatapos na kaibigan CGTV tapos na isa. Yun, tapos na rin kay Ate Juliet Mukbang Nasa harang. Hindi ipapakita yung harang kasi baka makapiright ako. Sino nga ba yung kasunod? Sige, magdigitan lang po muna, magdigitan. Sino nga ba yung kasunod na ipipin? Magsabi po yung kasunod na ipipin ha. Ipin ko nga muna si Kimado mga kaibigan. Si Kimado. Kasi mabait din naman tong kaibigan. Lagi naman tong supportive naman to. Kahit Indonesian, kahit di nakakaintindi masyado. Pero pag in English, makakaintindi siya. Harang host from Jim. Yun. Opo, alam ko naman po. Di niya ako pinapabayaan. Walang problema yan. Kaibigan ng Enter TV. Sadyang linagas yung iba. Pero ibabalik niyo yung kaibigan ng Enter. Huwag ka mag-alala. Nalagasan ako host from Jim. Daming lagas ngayon Kahit ako nga, nalagasan 13 yata nalagas sa akin, 13. Titif Link host from Pax Disogling. Yun. Okay, no problem my friend, Pax Disogling. Patamsak naman, my premier. Salamat. Sige, sa premier tayo, premier. Sino nga ba yung may premier? Simply Migs. Wala pa pala nagtatamsa ka. Like number 1, Simply Migs Zero pa lang zero pa lang yung like. Unahan ko na, like number 1. Magbabakas ako Like number 1, kaibigan. From TM. Ibig sabihin ng TM TM, Tunying Maksam. Mga kaibigan para maalala nyo lagi. Walang gagawa niyan kundi ako lang. Tunying Maksam yun, Tunying Maksam, TM. Para hindi masyadong halata. Like number 2, Simply Migs. Like number 2, tapos subscribe ko na din Babakas pa rin ako, wala pa naman masyadong tao. So nandito pa si Buto mo? Yun, mega love shoutout my friend Buto mo. Salamat sa pagpasyal kay kaibigan Tunying.
Set reminder na to ha, set reminder on. Mega love shoutout my friend Buto mo, salamat. Oh, like number 3. Idikit ko na rin na kaibigan Simply Migs. Tatlong dinikit ko sa'yo kaibigan Simply Migs. Tatlong cellphone na legit na banana. Oh, like number 3. Mga legit yan. Tigi isang cellphone yan kaibigan Simply Migs. Walang kalagas-lagas yan. Dami naman heart ni Antidada. Pang 27 tusok bro to nyeng. Daan lang ako, may work pa. Sige kaibigan Wilson Turlao, salamat. Salamat kaibigan sa pagpunta mo kagabi sa aking live stream ha, sa aking pagbibilad ng palay. Salamat sa inyo lahat. Papasalamat ulit ako ngayon mga kaibigan sa pagpunta niyo sa aking live stream. Talagang napaka-supportive niyo talaga mga kaibigan ko. Ma'am Marlene, bababahe mo from Maninog Hunter TV. Simply Mix, nagbigi-bigi. Salamat daw sa pag-thumbs up from, walang problema yan. Dan, thumbs up at harang sa'yo host from Buto mo. Baba ka ng bahay, Buto mo. Marami kang makukuha ang kaibigan dito, basta balikan mo lang sila. Buto mo, tig 10. Meron bang tig 7? Buto mo. Basta buto mo yung mga nagbaba ng link. Unahan mo na sila tapos magbakas ka. Babalikan ka ng mga yan. Hindi yan to. Taga saan ka ba kaibigan Buto mo? Tinatanong ng aking misis kaibigan Buto mo. Salamat daw sa patangsak at ayuda from Simply Mix. No problem, mabubulok lang yan. May mga pang ayuda pa ako dito kaso kaibigan Simply Mix. Eto may ayuda dito, may ayuda. Meron ditong 8. Tapos dito meron din ditong 9. Dito meron 2 lang. Pero puro ligit yan kaibigan, pero marami kasi. Kaya patatlo-tatlo lang. Patatlo-tatlo lang ako pag nag-ayuda. Pero pagka kaunti yung tao, inaayudahan ko lahat. Lalo pag mababa pa. Hello Turlaw from Ate Juliet Mukbang. Jim nag-drop ng babae si Jim. Salamat daw sa patamsak at ayuda. Ako ho, spin mo, ha ha ha. O sige, Mado, sunod mo at sa Ate Juliet. Ate Juliet Mukbang tayo ha. Baka sigaw-sigawan naman ako nito ni Ate Juliet Mukbang eh. Pin ko lang. Nasaan na ba yun? Nasaan na ba Ate Juliet? Bababay Ate Juliet Mukbang. Bababahay Ate Juliet Mukbang. Nasaan na ba yung bahay ni Ate Juliet? Ang haba na ng bakrit ka Ate Juliet oh. Matatapos na. Yun. Nakita ko rin. Rephrase. Harang na naman house. Yun kay Ate Juliet Mukbang tayo. Ate Juliet Mukbang. Yun, nagbababa ay subuto mo. La, anda buto. Pabayam ata. Shubim, pabayam ata. Nagbuto ata. Nagsampu lang ata. Tagsangapulo. Bayam lang ata. Nasimpot ata. Nasimpot. Pabayam ata buto na ata. Sorry na ano tuloy yung nakalimutan ko to, natagalan tuloy yung padamit ko sa'yo. Kimado Dan, visit to your house from Marlene Cadigoy. Mega love shoutout. Salamat daw sa paayo na dyan from Simply Mix. No problem. Malaki naman bahay mo ito si Buto mo. Maliit pa ang bahay nito ni Buto mo. Please naman mga kaibigan. Baka naman pwede natin dikitan si Buto mo. Buto mo tag 10. Tawang-tawa si Shubim. Shoutout idol host Tony Maxam from Buto mo tag 10. Dan Arang, sabi ni Auntie Dada Channel, mega love shoutout. Ma Marlene, baba ka bahay mo.
Mix Vlog, nag-drop ng bahay. Hello host from Mix Vlog. Simply Mix, Biggie Biggie, show him. Iran, thumbs up. Great day from Mix Vlog. Mega love shout out my friend, Mix Vlog. Igan pala. Binabasa mo kasi yung buto mo kaya nagkakamali ka ng Igan. Sa susunod na lang, ayuda from Simply Mix. Oo, sa sunod na lang ulit kaibigan Simply Mix. Maraming mga ayuda tayo dito, malaki naman ang bahay mo eh. Padikit naman kaibigan si buto mo, at siya sa nakapin. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Harang at delete harang. Mobile Legend. At saka PayPal Mobile Cash. Mega love shoutout pala kay Ate Grace Lorentes. Tumulong na naman sa akin kagabi. Napakabait talagang kaibigan niya ni Ate Grace Lorente. Kasi hintay ako nung aking pin. Dahil 1 month na ako nung kahapon, hintay ako ng hintay, hindi pa dumarating. Yun pala, nung September 11 pa pinadala yung message na mayroon akong pin. Kaya salamat, mega love shoutout Ate Grace. Thank you very much Ate Grace Lorente. Refresh harang na naman. Lahat na buto. Host, baba ako premier patusok from Auntie Dada channel. Sige si Auntie Dada, sige. Ma'am Marlene, dating dikit na tayo. Mag-iwan na lang ako ng bakas from mga kaibigan ng Ganter TV. Jacket ko, so meron na. Nalbaan, wen, adapay daw ni ata. Nabanglo. Show me hello sis from Jim. Palablag po ng mga kapatid, premier ko, salamat. Punta mo natin sa Auntie Dada, premier. Auntie Dada, like number 32. Hindi pa nakadikit dikit ko na rin Set reminder on. Like number 32. Tapos kabin lang all, kalimbang all pala. Pang 200 din ako, hashtag buto mo tig 10, pasok lipo from Simply Mix. Kaibigan buto mo pabalikan yung mga dumikit sa'yo Marami tayong kaibigan dito, kaibigan buto mo. Pag may premier, kaibigan buto mo, magbakas ka para alam nila. Sis Jim, mama from Shubim, nandito yung mga mama. Tambay lang dito from Auntie Dada. Premier po premier yung kay Auntie Dada. Ate Juliet Mukbang po tayo, Ate Juliet Mukbang. Dahil sa kanta mo, hashtag Mix Vlog, pasukli po from Simply Mix. Pababa mo bahay mo, buto mo from Nuganter TV at mamaling ka ni Nuganter TV. Mix Vlog, dan sa'yo, pasukli po, thanks from Marlene Gadigoy. Bibi pa yan bahay ko host. Pintuan palang po yan mga idol from buto mo tag 10. Sige, didikitan natin yan. Tapos na pala ako Ate Juliet Mukbang Let's eat nila akong bago yung say. Sino pa nga ba yun? Sino nga ba yung may premier? Magsabi yung may premier magsabi po. Yun, at Regina Villarmino TV channel, nag-drop ng bahay. Magdikitan naman po, magdikitan. Auntie Dada, like number 33. Idikit ko na rin po, idikit. Like number 33, kalimbang all. Madali lang tamsakan ng premier mga kaibigan, basta magbakas po ako. Hindi ako makapagbakas kasi siyempre host tayo, siyempre pag di natin nabasa yung mga nandyan baka magtampo sila. Like number 34, idikit ko na rin Auntie Dada channel. Laki na ng bahay ng Auntie Dada Auntie Dada 1.810. Hindi na ako magbabakas Auntie Dada
Kasi alam mo naman na ano tayong naka-live. Marami tayong babasahin, bibi pa yan. Yun. Antidada channel, bigi-bigi with loving karim mo. Tigan, tambay lang host. Boto mo, tig-10 nag-drop ng bahay. Boto, digitan mo to. From Showbeam. Pang 218, sa boto mo, tag-10, pasok libo from Simply Migs. Dating dikit, na kami ni Boto mo idol from Nugenter TV. Showbeam Boto 219. Si Showbeam. Juliet Mukbang, dan bisita sa kubo mo with paharang. Baka naman, thanks from Marlene Cadigoy. Oh. Ang gugulo na naman itong langaw na ito eh. Ma'am Simply Mix, Dan Sukli, Tamsak Dikit, kalimbang na po sa premier mo, idol. Yun, thank you. Magbakas ka kaibigan buto mo ha. Para alam ni Ate Simply Mix. Sa nakapindan, pasukli, from buto mo, tig-10. Mega love shoutout, my friend, Don the Beat. Thank you for my... Wow, sukli parang pa. Thank you for coming, my friend, Jojo on the Beat. Hashtag Joongku. Mega love shoutout, my friend. Sorry for my English. If you not understand, please. Sorry. Jim, nag-drop ng bayan tidada. Bigi, silimig. Hashtag boto mo, salamat. Boto mo, Dan from Shubim. Wow. Dan, San Kapin, host. Harang pa host. Pilhongkong tayo, Pilhongkong. Oh, may bago si Ate Pilhongkong nga oh. Oh, like, subscribe ko na Ate Pilhongkong nga oh. Shoutout pala sa aking kaibigan na si Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout and good morning. Thank you for coming to my live stream. My friend Bell's Adventure Channel. Good morning guys. Tamsak Danos, Tonying from Bell's Adventure. Mangkus Farm, ayan ate oh. Unahin na kita. Ate Phil Hong Kong. Nakadikit na ate, nakadikit natin isa oh. Phil Hong Kong, Mango, like number 27 na lang. Babaan po ng bahay, digitan, like number 29. Ate Phil Hong Kong. Panoorin ko lang yung mangga-mangga. 5 minutes lang naman. Antidada channel, nagbigi-bigi with loving care emoticon. Kay Buto mo at kay Marlene, okay na, dating dikit na ako. Dalawa, di ko lang alam kung sila ang nadikitan ako sa bahay nila. Buto mo ba? Yung mga main ha, idikit pag main po ang dinikit sa inyo, idikit nyo naman ang main mga kaibigan. Oh, balik talaga ako. Full watch ko talaga sila host. Beloved, that's all. From Ate Juliet Mukbang. Wala naman pong lamangan, basta magbalikan lang. Magmahalan tayo mga kaibigan. Gana rin po Idol Logianter, pati main ko, from Buto mo, tig-10. Magmahalan po tayo, magpahalan. Patamsok sa premier ko, Stonying, sige. Sino nga ba yung premier na isa? Palitan mo agad Ate Juliet Mukbang ha, may premier siya na eh. Sino nga ba yun? O, si Antidada muna, Antidada Premier. O, sige, Antidada muna tayo, Antidada. Antidada tayo, sunod si Bell's Adventure. Dikit na po sa Kapinhouse, harang naman from Antidada, yun. Salamat Antidada. Phil Hong Kong, dan sa'yo, pasukli.
Thanks from Marlene Cadigoy. Hello po all from Bell's Adventure Channel. Salamat sa love na ko. Full watch ko kayo talaga. From Ate Dilip Bang. Oh, mabait yan si Ate Dilip Bang. Full watch tayo lahat mga kaibigan. Full watch para nakatulong na tayo sa banana. Nakatulong pa tayo sa watch hour. Huwag tayo maglamangan mga kaibigan. Pangit yung mga ganun. Naglalamangan ba? Happy lang tayo. Happy lang tayo. Tulungan yun. Ganun. Oh, kantahan ko na lang kayo. Bruno Gianter, mega love shoutout, Coffee Beam here. Oh, gusto nyo magkantahan na lang tayo. Galing na uli ako sa iyo, Bruno G from Shubin. Gandang umaga po idol from Kamay TV. Mega love shoutout my friend Kamay TV. Galing na uli ako sa iyo, gandang umaga idol from Kamay. Mega love shoutout kaibigan Kamay TV. Baba-kabay kaibigan Kamay TV para makipagdikitan. Unahan mo na yung mga yan, no? Tapos magbakas ka kaibigan Kamay. Magbakas ka, sabihin mo from TM. Para alam na nila from TM, from Tunyi Maksam. Gandang umaga po idol from Kamay. Auntie Dada Channel, dahil sa premiere mo, dating dikit sa'yo. From Marlene Cadigoy. Dan Tamsak dikit, kalimbang na sa'yo. Idol no Gianter, hindi pa pala nakadikit sa'yo. To alagad ko, from buto mo, tag-sampo. Yung mga pag-naibon din, nag-isang ka, nagtanga ako, ikanakalang patapusan, kunata. Nakalukot, nakakutsi at siguro. Nag-naibon ka, nakamotor lang. Hindi mo hindi ko nakita. Kaya, lockdown ang ka makapalingke. Ay, hanggang makapaligay. Wait, makalusot ka, makapalingke. Ayan din, hanggang makapaligay, nagkabalugtaw. Pero ito rin nakamotor pa balin. Balin mo pa nga Carmen. Nakamotor, nakalugan. Hindi paligay lang. Palingke lang na makapalingke. Si lockdown na naman dito eh. Lockdown. Andi Dada Channel, dan syempre mo dati dikit sa'yo. Tusok na host! Sa nakapin host, may harang pa from Ate Juliet Mukbang. Thumbs up again from Coffee Beam. Hashtag Showbeam. Salamat kaibigan Coffee Beam, salamat. Salamat Igan. Nandiyan ka pa ba kaibigan Kamay TV, baba ka ng bahay. Higi, ano ba yung hi? Sisimula ka naman ko. Gandang umaga from Kamay TV. Baba ka bahay, kaibigan Kamay TV, baba ka bahay. Bruno G from Coffee Beam. Morning everyone. Sisimula na naman to si Coffee Beam. Harang na naman host from Auntie Dada Channel. Buti pa si Auntie Dada lagi may paharang. Salamat sa 5 centavos Auntie Dada. Pag naipon ko yung 5 centavos na yan, marami yan. Mega love shoutout Ma'am Coffee Beam from Nugi Hunter TV. Yan, natapos na. Nandito na ako kay kanino na ba to? Atining vlog na to Iba ng atining yun Ate Jing ang alam ko, Ate Jing. Una, kay Ricky na rin Sino ba sinong kaset na premiere? Bell's Adventure. Nasa namin Bell's Adventure. Yun, premiere ulit tayo, Bell's Adventure.
Tamsak lang sa premiere, tamsak bakas lang mga kaibigan sa premiere. Hindi ako magbabakas sa kaibigang Bell's Adventure. O, like number 3. O, like number 3. O, reminder on. Hindi na ako magbabakas. O, like number, may dumikit ang isa. Like number 6 na ako. O, reminder on na rin. Subscribe ko po, subscribe ko na rin o, Bell's Adventure Channel. Oh, nakasubscribe na oh. Kalembang all. Like number 6. Ito hindi pa yata nakadikit siya eh. Oh, like number 7. Dikit ko na rin na oh. Oh, reminder on. Baba lang kayo ng ano, baba lang ng premiere at tatamsakan ko, tatamsakan natin yan. May kalab siya natin mga Coffee from Nugenter, Cebu. Cebu to kasi. Ano ba si Buto? Bahala ka na idol sa premiere ko. No problem, no problem. Oh, pasukod naman sa ano, sa naka buto mo, Ma'am Juliet Mukbang. Dan, pasukli po. Kamay, TV. Dikit na po sa iyo, mamaya po, bigyan pa kita 4 na saging from Auntie Dada. Yan, salamat. Nagbaba si Kamay TV, oh. May galab shoutout, mga kaibigan. Sa nakapin po tayo, premiere sa nakapin. Para may sunod natin yung mga may premiere. Madali lang naman tamsakan yung ano, mga kaibigan. Sabihin ko sa inyo, mas madaling dikitan yung ano, yung premiere. Kasi yung premiere, hindi na kayo manunood. Ang gagawin nyo lang, magta-thumbs up lang po kayo. Tapos, pagka-thumbs up, magbakas kayo. Thumbs up, bakas para mabalikan kayo ng may premiere. Ganyan lang po. Salamat naman po. Thanks again, host from Ami Jimenez. Erlang host, harang pa. Salamat po sa pag-pin from Auntie Dada Channel. O, palit-palitan lang po. Mamaya, pag may ano, palit ulit sa nakapin. Baba lang po kayo. Playing harang from Ami Jimenez. Dan, dating dikit sa nakapin. Igan, tamsak na. Waiting na from Coffee Bib. Kamay TV, bigi-bigi with loving care emoticon. Bells, Dan from Juju on the Beat. Dikitan nyo naman po si Juju on the Beat. Kaibigan Shubim, si Joe on the Beat, isa rin yung Ilocano din yan. Si Joe on the Beat, Ilocano din yan. Ag-suportahan tayo namin na Ilocano. Tano kas pangarigan nagawid kayo sa Pilipinas. Ang kinita tayo, nag-happy-happy tayo man. Kaso dapat no, ag-supply kayo sa Pilipinas, dapat kayo na English speaking ha. Tano English speaking kayo, panawang kayo. No, ito kayo Amerika, ag-English kayo, pero no, arantoy kayo Pilipinas. No, niya ti language yo, iso ti usaran nyo, tano, tinerosan tayo. Narigat mat no ka. Katulad ko na anmat makadanon ti Amerika, pay unay na nalayang ag English. Pero na mapana mo English, yan mabalin. Dahil sa nakapinos, dahil dikit. Reminder on hashtag Bell's Adventure. Kung bibim nag-drop ng bahay ni Marlene Cadigoy, Bell's Adventure Channel, on ko. Thumbs up, dati na po from Bell's Adventure Channel. Bahala ka na idol sa premiere ko from Ami Jimenez. Sige, Ma'am Juliet Mukbang. Dan pasukli po from Buto mo tigsam po. Magdikitan po, magdikitan.
Ayaw na mag-touch ng ano ko. Sa cellphone. Yan, okay na ulit, okay na. Kimado Tamsagdan from Bell's Adventure. My friend Kimado, Bell's Adventure channel is done to your channel. Please subscribe back, my friend. Mega love shoutout sa akin bro. Bro, gandang umaga from Kajuni TV. Thumbs up bro from Kajuni TV. Hello Manay Tony Magsam, gandang umaga from Manay Christ Follower TV. Mega love shoutout. Harang Aginaus from Antidada Channel. Kimado Dan connecting to you from Antidada Channel. Magbakas lang po kayo kay Kimado kasi nagbabalik yan si Kimado kahit taga-Indonesia yan. Ay salamat naman po from Bell's Adventure Channel. Downtown sa katapos ang premier mo, Ma'am Tiranya, dating dikit from Butong Mutig 10. Harang Aginaus from Antidada Channel. Bay talaga si Antidada oh. Oresya ko sa Ilocano ako from Jim. Ay, Ilocano ka magaya mo. Nagadugay mo Ilocano to. Thank you host, Tunying, at sa lahat ng delegate. Ang galing. From Bell's Adventure. Tambay lang ako manoy, Tunying. Sige, no problem, no problem. Tambay lang kayo dyan. Mega love shoutout sa $17 million in my house. Salamat sa 34 thumbs up. Pa-thumbs up ay, huwag kalimutan ang thumbs up ni Katunying. Hello sis Maria Duca from Jim. Paturok from Shubim. Kita-kit, salamat. Turukan niyo man ni Shubim. Pakiturok nga po kay Shubim. Panoorin niyo para maganda yung turok niyo kay Shubim. Manood po muna para mas maganda yung turok. Hello sis Maria Duca from Jim. Gin Official, Tusok from Gin Official, mega love shoutout. Wala ka bang LS Gin Official? Gusto to niyeng. Taga ano kagamin? From Maria Duca. Mega love shoutout yung Ilocano, Balunggawak. Ha, Turok, grabe sis, Bim ha. Bingarad na, nagadam mo na gano'n niya, no? Adam mo na gano'n talaga niya ni Shubim. Papakatawa. Kaya ako sa paggawa ng bangka. Pa-injection ako ngayon from Unit TV. Yun, sige. Salamat kaibigan Burtonic, Unit TV, Bulabog TV. Nag-drop na ay mega love shoutout. Good morning. Si Maria, mega love shoutout. Sis Maria, mega love shoutout. Muama from Kupi Bim. Sis Bim, from Maria Duca. Thank you, Tonying, sa lahat ng dumikit. Ang galing. Yun. Tambay lang ako, Manoy. Tonying, nagmamasa ako ng harina. Sige, Manoy. Mega love shoutout pa rin Nog Hunter. Pahinga ako sa paggawa ng bangka, yun. Kahit ako, pare, bakuna ako ngayon. Hey, nasa harang from Berlot Gaming. Mega love shoutout my friend Berlot Gaming. Daming harang host. Every exit may harang, pagpasok harang from Antidada Channel. Salamat sa mga parang nun. Bro, gusto niya may harang. Ngayon, nainis na kayo sa harang. Hindi kasi lockdown, kaya lagi may harang. Bird Gaming, hindi ko pala nasisend yung pinanood kong ano, yung kay ano pangalan nito? Yung pina-play mo, si Jamie, si Jaime ba yun? Jaime, nandito. Yung 20 video niya, natapos ko na yun. Isusunod ko yung LS niya. May LS siyang, ilang piraso pa yung LS niya? 17 yata yun. Dana po oram, romantic dada. Anong oras ang premier mo, kaibigan? Pwede lapag? Sige, lapag mo. Para ipin ko na agad. Auntie Dada, no problem, salamat. Kinig lang ako, busy sa work from gyms. Sige, taka pa lang. Good morning kaibigan Tunying from Manay Orly TV channel. Mega love shoutout dyan sa Canada and good evening.
Bulawog TV, nag-drop ng bahay. Ayos, pareho pala tayo pre from Kajuni TV. Kubibim nag-drop ng bahay. Kay Kubibim naman tayo, magmahalan. Good morning kaibigan Tunying from Orly TV channel. Ang aking manoy na kababayan. May galab shoutout po, Auntie Dada. Oh, okay pre, last ko na bakuna. Hey, from Lugiantor TV. Alam nyo yung ano, mga kaibigan, yung mga nabakunahan daw, pagkalipas daw ng 5 years, magiging dinosaur daw. Ewan ko kung totoo. Joke-joke lang ha, baka maniwala. Joke-joke lang, baka mamaya maniwala kayo. Ako una pa lang, from Kajuni TV, harang host. Lugantor TV, nagbaba ng Christ Follower TV, dan po sa iyo pasukli. Sabi ni Marlene Cadigoy. Juliet Pugbang, digit na po kapatid, from Auntie Dada. Mahirap na ma-terminate kabsat, awan trabaho dito Pilipinas. Wen, usto na ata, usto. Unahin niyo yung trabaho niyo dyan sa ibang bansa, narigatan, awan trabaho to. Manalod tayo manalod, agmulat na taon. Kaya tsaga kayo dito, tsaga kayo pa lang dito. Yung pagkumano at pagkuhaan nyo to, ito pagmulaan, kasi ito pagmulaan din natin, no? Ang pagmulaan, awan. Napirdi tibiyag teon, mas jay. So na, sige, kuha kayo pa lang. Baba ng bahay, kaibigan ano. Bird of Gaming, bababa nga ng premiere. Bahala na ang Panginoon sa amin. Nanambak ko na. Bulawag. Dahil po sa balot ng nagtangay ako isa. From Shubin. Bahala na daw sabi ni kaibigan Lugianter kung maging dinosaur. Katanyang okay na ba yung lapag ko? Hindi, ulit-ulitin mo lang. Kaibigan Kamay TV, ulit-ulitin mo lang. Alam ba, nagbaba ka kanina. Maya-maya, baba ka na naman. Kasi matatabunan yun, matatabunan. Ano ba, nabasa ko? Ano ba, naka-kinsing baba na. O, baba ka naman. Tapos, abangan mo yung mag-mention sa'yo na nadikitan ka na. O, Kamay, nadikitan kita ganito. O, may babang link yun. Balikan mo rin siya. Tamsakdan na po, number 34, kaibigan din yung from Orly TV channel. Bro, mali ka, zombies. Oh, napanood din siguro ni kaibigan Bro Johnny TV yun eh. Magiging dinosaur daw sa zombies. Napanood ni Wika Bro Johnny TV, kaibigan kasi namin yung nag-vlog na yun eh. Tawan-tawa siya sa sarili niya sa vlog niya eh. Jim Dan, thumbs up dikit. Gemini Vlog, pasukli from Buto Mutig 10. Gemini Vlog, Dan dikit sa'yo, pasukli na lang. Salamat from Bulawog TV. Pabalito niya yung salamat sa tulong mo sa akin from Money Orly TV channel. Walang problema Money Orly, salamat din sa tulong mo, salamat. Magtulungan lang tayo, tulungan. Tulungan kita pre. Mega love shoutout, Mike TV from Kajuni TV. Thumbs up dan host. Trabaho pa ako from Eberon TV. Sige kaibigan, Eberon. Sige, no problem. Premiere naman tayo kay Berlot Gaming. Patamsak naman sa premiere ni kaibigan Berlot Gaming, mga kaibigan. Madali lang po mag-thumbs up sa sa premiere po ni Berlot, premiere mga kaibigan. Tatamsak lang ako ha. Like number 5, kaibigan Berlot ako. Reminder on. Ay, nagpalipad si Manny Orly oh. Yun, thank you very much Manny Orly TV channel. Salamat sa palipad mo. $6.99 Canadian dollar. Salamat ulit Manny Orly. Nag-abala ka ba? Ayos lang naman yun, walang problema yun. Talagang tulungan lang tayo dito, tulungan. Basta dito lang lagi ako tutulong din.
Salamat ulit Manay Orly TV channel. Mga kaibigan, pakitulungan din natin si Manay Orly o kaya pakinikitan kasi katulad nyo, katulad ko na like number 7 na kaibigan Berlot, mamaya paliwanag ko. Subscribe ko na rin kaibigan Berlot. Ayan po, kaibigan Berlot panuorin ko pa yung yung extra. Salamat ulit Manay Orly TV channel salamat. Like number 9, Berlot. Set reminder on. Yan panuorin ko yung extra. Ano mo, Rasa, Berlo? 8:30 PM. 27, mamaya yata, mamaya. 8:30 tama, tatapos ako ng 7. Sa nakapin, Dan Pasukli, idol from Buto mo. Okay po, noted po. Salamat ulit Manay Orly TV channel Sa nakapin tayo para isingit ko si Manay Orly TV channel. Pababa ng bahay Manay Orly, pakibaba po para maanuhan ng WH. Maayudahan ng WH para ma-play. Sa nakapin, patamsak lang, patamsak. Magbakas. Okay po, noted po. Auntie Dada, balikan po kayo ng main mamaya from Shobin. Berlot, dating dikit. Baka naman thanks from Marlene Cadicoy. Gabalayan kanya ni Berlot. Mabait yan. Manay Christ follower, nag-drop ng bahay. Ingat pre, Santa. Maganda yung pag-injection sa akin. Natatakot na si Brujo TV at saka si kaibigan ng Gander TV. Balikan kita may auntie. Unti, hashtag Bulawod, tag-10 from Jim. Yun, may nagpalipad from Kajuni TV. Auntie Dada, bahay mo. Dating dikit from Bulawod Vlog from Berlot Gaming. Magbahalan po tayo, magdikitan lang kasi mararanasan nyo rin po yan, mga pag talagang nakasupport talaga po kayo sa kanya. Kagaya ni Manay Orly, na siyempre may trabaho rin siya sa Canada. Maganda rin yung buhay niya. Pag nakasuporta lang kayo sa kanya, magpapalipad din sa inyo yan mga kaibigan. Kaya magmahalan tayo mga kaibigan. Yun lang masasabi ko kasi siyempre marami nagpapalipad sa akin. Hindi naman sa marami, meron. Kaya nagpapalipad sa akin kasi nakasuporta tayo sa kanila. Yung honest tayo sa bahay nila, honest tayo sumuporta. Kaya natutuwa rin sila magpalipad. Kaya magmahalan na po tayo, magmahalan. Pakita natin na nakasuporta tayo para ganun din ang maranasan nyo pag na-monetize kayo mga kaibigan. Yan lang po ang paalala ko mga kaibigan. Bro, gagayak na ako sa inject para maging zombie. Showin Dan po from Bulawog. You're welcome kaibigan Tunying. Salamat po Manay Orly. Baba po ng bahay Manay Orly. Para mabigyan ng kahit kaunting ng ayuda ng wasaur para ma-play. May kalab shoutout sa $23 in my house. Salamat sa 43 thumbs up. Yun, may kalab shoutout. And thank you for coming my friend. Divine and Gracious God Rehab Service LCC Vlog. Hello my friend, this is Daily supporting you. God bless you. Yun, thank you po. Thank you po Ate Beats. Mega love shout out Ate Beats. Siya po pala to, si Ate Beats pala to, si Divine and Gracious God Rehab Services. Auntie Dada, nagbigi-bigi with love and karim matikon. Welcome, you're welcome kaibigan Tunying.
Pre, una na ako sa'yo from Kajon eh. Hahaha, sabay tayo pre. Palis na rin yun. Patay kayo dyan na magkumpare. Bahala kayo. Pag naging dinosaur ko at sumpi, tatali ko kayo dito sa puno naman ka. Then, joke lang. Ingat mga kaibigan, Bro Johnny TV and kaibigan Nugenter, ingat. Magiging okay din yan, sana maging success ang vaccine nyo. At mas maganda kung Pfizer. Pfizer sana mas maganda. Buto mo sa play from Showbim. Yan, sinuklihan ka ng buto mo ni Showbim. OTW ako, Mike TV, sabi ni Berlot Gaming. Showbim nag-drop ng bahay. Berlot Gaming. Dandikit, sa premier mo, pasuklin na lang, idol, from buto mo. Ingat pre, santa yung pag-inject sa akin. Shoutout! Din po, Kajon TV. Baba ka nga uli ng bahay, kaibigan Berlot. Sa nakapin po sa'yo, sa nakapin. Paano po ng watch hour niya, watch hour? Mahalin po natin yan, dikitan po natin si Manay Orly TV channel. Hindi nagbaba ka man oh. Manay Orly, hindi nagbaba, 1,070 pa rin oh. Yung banana mo. Mag-ano ka ng video man, oy. Mag-drop ka ng video. Kahit itong 12 minutes and 22 seconds para ma-play. Manoy, palitan mo yan, palitan. Para dagdag WH. At saka wala ka pa palang playlist, Manoy. Wala ka pang playlist. Like number 28, Manoy, oh. Kasi tinignan ko walang playlist. Meron dun 4. 4 yata yun. 4 lang, 3. Palitan mo ulit, Manoy. Palitan. Ito yung isa. Wala pa rin. Dikitan mga kaibigan. Dikitan. Shoutout din po ka, Juni. At Regina channel, may galap shoutout to from Orly TV channel. Dance na nakapin from Showbim. Pamek TV, dance sa'yo, pasukli na lang. Sunod ko nga si Showbim, sunod ko i-dedicate ay Pipin si Showbim. Tapos si Ate Regina, ipaalala nyo lang po kung may ipipin kayo para baka may magtampo kayo sa akin. Ulitin ko po mahina ang memorize ni host, kaya ulitin nyo. Napapin naman po host, ganyan. Pagkatapos kong mabakunaan, ako naman ang magbabakuna sa iba. Dahil na kami from Regina TV channel. Like 43 po idol from Imitoys TV Mix. Salamat. Dan Pulpak. Kamay TV. Pasukulin na lang po. O Kamay TV. Balikan mo si Berlot Gaming kaibigan. Manuho ka talaga pre from Kajon TV. Sis Jim. What's ulit? Dan Dadin Digit from Coffee Bean. Mega love shoutout. Inkol. Bansing. Si Marita Garriedo, to asawa ko, YTC to. Yan, galing kay ano yan? Dan na po. Kay Daily. Sabi na lista ko. Marita ka rito. Ay galing ka ba kay Ate Daily Food for the Soul? Pax Gloria, asawa ko na. Yung Pax Gloria yung misis ko rin eh. Si Marita Garrido. Oo nga, naalala ni misis, naalala. Buto mo nag-drop ng bahay. OTW buto mo, tig 10 from Berlot Gaming. Manay Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Baka ito na yun. Yun pa rin Manoy, bakit? Ito sana Manoy, yung Nern Falls and Brandywine Falls Explore BC.
Ito sanang ibaba mo manoy para mapanood din nila para sa Watch Hour. Bye na po sa lahat. So bisita ni host, ingat po lagi lahat from Kajuni TV. Ha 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 from Nugianter TV. Dan thumbs love sa nakapin host, harang yummy from Juliet Mukbang. Ate Rowena Terenya, thumbs up Dan Berlot. Pabalik naman sa premiere from Rowena Terenya Vlog. Nugianter TV, nag-drop ng bahay. Orly TV channel, Dan Pasukli from Marlene Garrido, Kadigoy. Harang host from Marlene Kadigoy. Nangati ako ah. Salamat Bird Gaming, okay na po from Kumaig TV. Showbim, Marlene Kadigoy, Pasukli po. Magbalikan kasi may nagreklamo sa akin nung minsan. Di ba nag-ilis ako no? Tapos hapon, nagkita kami dun sa LS. Sabi sa akin, Idol Tunying, ang daming tao dun sa LS sa live mo. Pero kahit isa, walang bumalik sa akin. Kaya sabi ko, hindi po, baka hintayin mo lang po mga pangalawang araw. Kaya magbalikan naman po tayo mga kaibigan, magbalikan. Yan, ayan yung ano naman ni Orly TV channel. Para may mapanood ng konti. Salamat Bird Gaming, okay na po from Kumaig TV. Ayan kaibigan Tunying, yun, okay na. Good morning my friend. I catch you live, first time. I'm in the building from Mr. GH. Ay, okay. Good morning my friend, Mrs. GH. Thank you for coming my friend. Ito, mabait din to siya itong the foreigner. Ito yung bagat, di ba? Mrs. GH. Yung kumakain siya, lagi siyang kumakain. Ingkol Bansig, opo, yun, sige, salamat. Okay, sige, kaibigan Tuning from my Orly TV channel. Showbim, Dan Sukli na thanks from Marlene Kadigoy. Orly TV channel, pasukli po from Kumaig. Idol, alis na. Ako, magpapabukan ako abangan mo Idol, kapag ako naging zombie. Lahat natutuwad, sila ang unang kagatin ko. Lahat pa natutuwad, unang mong kakagatin. Manda kayo mga nagtutuwad kayo. Paktay kayo ngayon kay kaibigan Nugianter TV. Premier ko na lang kumsat from Jim. Anong oras, Jim? Para ipin ko para puntahan nila. 3 premier ko pala. 3 premier ko. Ay alas 3. Sige, pakibaba naman kaibigan Kumahig. Daming premier. Jologs, Antikin yung vlogger. Thumbs up from Jologs Antikin yung vlogger. Salamat kaibigan Jologs Antikin yung vlogger. Sino nga ba ito nakadikitan si Antikin yung vlogger? Hindi ko na maalala kung saan ko ito nadikitan si Jologs Antikin yung vlogger. Jim Like Dan from Bell's Adventure Channel. Patusok ng 3 premier ko please. Pababa naman kaibigan Mga premier po ang mga nandito. Premier din po si Berlot. Magbalikan na lang po tayo. Magbalikan. Palitan mo na kita man yung Orly TV channel Patusukan ko lang to kay Kumahig. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Hindi naman premier kaibigan di Kumahig.
O hindi naman premier, kaibigan. Idikit ko siya itong isa, oh. Hindi naman premier. Walang nakalagay na premier, kaibigan, di kumahig. Baka iba yung napindot mo, kaibigan. Iba, nakadikit na to, nakadikit na sa'yo. Si Berlot po, isa rin premier din po si Berlot. Ito na kumahig, idikit ko rin, oh, 429. Wala nakalagay na premier, kaibigan, di kumahig. Baka nagkamali kayo ng pindot. Paki ano ulit, Ay, ito yung premier na, isa, dalawa. Iba yung napindot niya, iba. Palitan mo, kaibigan, da kumahig. Pakipaltan. Unboxing. Tatlo pala. Oh, like number 9 yun sa unboxing. Oh, tatlo yung ano niya, premier. Ay, ang ibig niya sabihin, kaibigan na kumahig, puntahan niyo na lang yung tatlo ng premier, tapos doon kayo mag-thumbs up. Yun, nag-gets ko na. Kaya ang binaba niya, yung ano niya lang, yung bahay. Ay, like number 10. Sige, puntahan ko yan, thumbs-up ko lahat yan. Set reminder on, oh. May kalab siya ito, Ate Miralisa. Like number 12 yun sa isa, oh, set reminder. Puntahan ko lang, thumbs-up lang ako, kaibigan, di kumahig, ha. Ayun, oh, set reminder, tinamsahan ko na. Bakit may thumbs down na isa? Wala talaga magawa yung ibang mga nagta-thumbs down. Like number 25. Mga wala talaga magawa yung mga nagta-thumbs down, no? Mga, ano kayang ibig sabihin nila, ba't sila nagta-thumbs down? Na anuhan ba sila na, anong tawag nito? Kasi, may kalab siya to, kaibigan di Apox. Like number 14, kaibigan di kumahig, oh. Tamsakan ko lahat ng premier mo, ha, yung tatlo. O, ito pa, oh. Set reminder on. Ayan naman mo ganito. Magdigitan lang po muna dahil may may ginagawa lang po. May galab shoutout kaibigan di Apox, may galab shoutout. Salamat sa pagpunta. Like number 12, tapos dun sa isa is like number 15. Dun sa isa is like number 27. Hindi na ako nagbakas kaibigan, hindi kumahig vlog, ha. Nabalik kasi agad kasi sa asawa ko ang ginamit ko. Pasakli sa'yo. Salamat. From Incol Bansing. Sige lang. Magbakas ka lang kaibigan Incol Bansing, ha, para mabalikan kita kasi naka-live pa ako. Dami na palang babasahin na naman, oh.
Magdikitan lang po, magdikitan mga kaibigan. May ginagawa lang si host. May jacket ka na po, Monique Dulan. Good morning, Idol. Isang tagahanga sa'yo from Monique Dulan. Yan, salamat po, salamat. At may tagahanga akong pupunta. Right? Number Anong pangalan? Monique Dulan. Salamat po sa 51 thumbs up. Salamat po. Dansabel Trend will vote. I am working now. Ha ha ha. From Dansabel. Mega love shoutout my friend Dansabel. Lucky 3 Ace. Bahay mo po. From Money Orly TV channel. Kamek TV. Tusok 5 po. Sa repair ng antique from Lucky 3 Ace. Mega love shoutout Lucky 3 Ace. Dahil ko nang babasahin ha. Hindi ko na binasa yung iba. Pasensya na kayo mga kaibigan ha. Pasensya naman sa hindi ko binasa ha, kaibigan ha, mga kaibigan ko ha. Medyo Bulawag TV, yung link ba ang sinab mo para makabalik ako sa iyo agad-agad from Ingkol Bansing. Magbakas po kung nag-subscribe po kayo, magbakas po kayo. May galap siya natin may release sa channel. Pasukli daw, sabi ni Kamike TV. Dan pasukli daw, Bulawog. Mike. Pasukli daw, Mike, sabi ni Bulawog. Buto mo tig 10 nagbaba ng bahay. Pababa ako bahay from Mika Vlog. OTW sa nakapin, Idol from Monique Dulan. Dansabel Training Boats, nagbaba ng bahay. James Baluka Vlog. Mega love shoutout, kaibigan James Baluka. Magdikitan naman po, magdikitan. Bibigyan ko yan si kaibigan James Baluka, meron akong pambigay sa kanya eh. Dalawa kaibigan oh. James Baluka, dalawa oh. Bali tatlo to, tatlo. Dikit ko sa'yo kaibigan James Baluka ah. Like number 53, 54, 55. Ayun o, Kalimbang All. Kalimbang All. James Baluka, dan sa'yo, pasukli. Mabababa lang po ng bahay. Sunod natin si, di ko makaig, Berlot. Kasunod ulit natin si Berlot. Kasi premier. Magdikitan lang po, magdikitan. Bye po na ho, salamat po sa dikit. Busy lang. Sige, Ate Perlia. Sige. Hello Max, pwede pa tusok ng premier ko. Salamat. Sige po, premier. Ate Perlia, Panuorin ko lang ang kaibigan James Baluka, 3. Good morning everyone! Welcome to my home from Dansabel. Hello po kuya, good morning from Ma'am Sirisa. Big love shoutout Ma'am Sirisa. Baba ka ng bahay Ma'am Sirisa, makipagdikitan ka. James Baluka, dan pasukli daw. Kayo mo na bahala magbasa sa kasi pag nag-aayod ako na wala na ako sa papromote naman po ako ng premier ko. Sige, premier, sige. Sabihin nyo lang na premier para dikitan. Antidada, bahay nyo po from Money Orly TV channel. Thanks to nyo from Dansabel Training Boat. Hello Kuya and all, mega love shoutout Jan Sirdan Adriano. Ito, road to 1K pala si Jan Sirdan. Naalala ko, Jan Sirdan, road to 1K.
53rd from Jan Sertan. Sige, sige, mamaya Jan Sertan na, mamaya. Nakakalimutan ko na po yung mga premiere ha. Nakakalimutan ko na yung premiere. Secret Chamber, friend support from Secret Chamber, James Baluca, Dan Pasupli. Baba agad Ate Juliet, baba agad Ate Juliet. Magdikitan po, magdikit. Friend support from Secret Chamber. Mika Vlog, nagbigi-bigi si Mika Vlog. Orly TV channel, dan dikit na po ako sa iyo kaibigan. From ano yung Christ follower. Bulabog TV, dan na po. Sabi ni Ingkol Bansing. Palitan mo na kita kaibigan, di ko vlog. Magdikitan po kasi magdikitan para ma-mention. Tinatapos ko pa itong kaibigan Bulawog. Ay kaibigan James Baluca. Do you send to me your address, Tunying? Ano ibig sabihin na? Bakit? Ha? Do you send to me your address, Tunying? Not yet. Not yet ko lang. Later, don't worry later. Letter, my friend, letter. Ah, nakalimutan ko. Ano nga nakalimutan? Not yet daw. Just say my wife. Not yet. Just send your letter, my friend. Tay tayo dyan. Dudugo ang ilong natin dito. Mention na lang sa dumikit sa akin para mabalikan ko. Christ follower, baba po ng bahay. Yun, Bicolano din po yan, Manoy. Bicolano din. Si Manoy Christ follower. Bicolano din po yan. Para siya yata kayo, kamalig. Kamalig niya yata talaga. Mika Vlog, Bigi. Buto mo tig 10 nag-drop ng bahay. Bulawog, pabalik daw, sabi ni Ingkol Bansing. Yun, Kamay TV, nag-drop ng bahay. And Marlene Cadigoy. And buto mo tig 10. Magdikitan. May pinapanood lang po ako. Magmahalan po tayo mga kaibigan, magmahalan. Bahala na po kayo, wag po kayong maniwala sa pag nagsasalubong daw is malalagas. Huwag po kayong maniwala doon. Basta manood lang po kayo ng binaba nilang link. Manood kayo tapos mag-comment kayo ng tama. Hindi malalagas yan. Mas maganda yung nagbabalikan nga agad eh. Huwag kayong maniwala doon na nag-sub to sub. Kasi kaya mo sinubscribe din yung isang channel kasi nagustuhan mo yung video. I promise you for sure. After my government go out, I will go to send a gift to you from Dancebell Trail and Boats. Okay, no problem. I send my address later. Thank you, my friend Dancebell. No problem, my friend, dan sa Beltrain Boats. Pwede po short video, baba. Sige, mas maganda nga yung short video para madali siyang panuorin, madali siyang dikitan. Para mapanood. Pakibaba po ng bahay, Christ follower, from Manny Orly TV channel. Harangos from Ate Julie Tukbang. 10 minutes and 32 seconds kasi yung kay kaibigan James Baluca. Unboxing Oppo A33. Magdikitan lang po muna. Salamat po, Tunying. Wag boss, Mika. Wag boss, Tunying lang, Tunying. Kamay TV, nadikitan na kita kanina pa, from Marlene Cadigoy. Ma'am Juliet, hello, from Mika Vlogs. Anong oras itong premier overload?
Ay, 8 nga pala, 8:30 nga pala. Sige, sige, mauna pa pala ako, Berlot. Mauna pa pala ako. Magdikitan lang po, magdikitan lang po muna, magdikitan. Saglit lang po, saglit, saglit. Excuse lang po, excuse, excuse. Mga naman. Yun, game. Sorry. Nagbabalik. Right number 55 manay, nasa harang. Lakay stray, ilaw din po.
Ma'am si Risa, Dan, tamsak, dikit na po sa premier mo, from buto mo, tig-10. Pumuntal niya. Pumuntal. Support na pumuntal. Danceable Train and Boats, like number 77 to your beautiful train from Lucky H3. Ate Rowena Teranya, watch before liking and subscribe. 3 minutes video will surely return back to you. Thank you from Ate Rowena Teranya. Hinahanap din ng mga doggies. Hinahanap din ng mga doggies ko yung tumatahon. Hello Lucky H3 from Danceable Train and Boats. Kamay TV nag-drop ng bahay. Danceable Pasukli. My friend Danceable, please subscribe back to Kamay TV. My friend. Hey, si Danceable is, Danceable is, mabait yan. Ano nga yung mabait bakit? Ha? Danceable is very good friend, kaya huwag kayong mag-alala. Thank you so much po sa mga nag-thumbs up for Ma'am si Risa. Yan, may galab shoutout. Lucky H3, hashtag Rowena Teranya Vlog. Tusok po sa 15th birthday na upload mo from Lucky 3 Ace. Marlene Kadigoy, Danceable, Dan to you. From Marlene Kadigoy. Dan Ma'am si Risa. Patusok din po ng premiere, salamat. Yan, pabalik na daw po, Ma'am si Risa. O, pasukli din daw si Marlene Kadigoy, Ma'am si Risa. May magano po kayo mga kaibigan? Para po, para pag minensyon nyo na pabalik, babalikan po agad kayo pag nagbakas po kayo dun sa live chat. O maniwala po kayo sa akin. Kasi titingnan niya po yan eh. Titingnan po ni Ma'am si Risa yung kanyang premiere kung nagbakas po kayo dun sa live chat. Pag nakita pong may bakas kayo dun sa live chat, pag sinabi niyong pabalik, babalikan kayo niyan. Maniwala po kayo sa akin. Ilang beses ko na po yan pinaliwanag. Pag lalapag po ako ng premiere. Kaya pag may premiere po, magbakas po kayo dun sa live chat para pag tinignan niya yung live chat, makikita kayong nagbakas kayo dun. Pag nag-mention kayong pabalik, babalikan po agad kayo niyan. Kasi pag tamsak lang, wala naman kayong bakas, mag-aalanganin na balikan kasi hindi naman kita nakita dun sa live chat. O paano kita babalikan? Mas maganda yung magbakas po kayo sa live chat. Para alam po nung nagpa-thumbs up na premiere na talagang nag-thumbs up po kayo. Paliwanag ko lang po mga kaibigan para po pare-paras tayo. Kasi yun pang nasa isip ko nun eh. Pasukli, pabalik, dan. Hindi ko naman nakikita dun sa live chat. O di nag-aalanganin akong bumalik. O ganun din yung naranasan ko. Ginawa ko rin yun sa iba. Sabi sa akin, ba't kita babalikan? Wala naman ako nakitang bakas sa live chat. Kaya ganun po ang gawin natin. Pag premiere, magbakas pa rin po tayo. Wag yung thumbs up lang. Reminder on, wag po yun. Magbakas din po tayo sa live chat. Naranasan ko po yan. Kasi po ngayon, marami na ngayon premiere. Kasi nalaman na po ng lahat ngayon na mas maganda ang premiere. Kaya ang ginagawa ng mga tao ngayon, lahat premiere. Kasi sa premiere po, papanoorin po talaga yan kahit kalahating oras, papanoorin nila yan. Hey Kamay TV from Danceable. Please subscribe back my friend Danceable to Kamay TV. My friend. I love you my friend and salute my friend Danceable. Ma'am si Dan po sa'yo ma'am from Arnel Anali Victorino. Tamsak Dan Premier sa nakapin Manoy. At tinan mo to si Manoy Dong. Titinan ko si Manny doon nga kung nagbakas. Ito si Manny nagbabakas to eh. Arnel Anali Victorino. O ayun o, may bakas si Manny doon o. Wilson Turlaw, mayroon. Si Ate Rowena Teranya, mayroon din. Jan Sirdan, mayroon din.
Like number 22 pala ako, Ma'am Serisa, oh. Reminder on ko na, oh. Wala pa naman babasahin, no? Magbabakas ako para maganda. TM lang ilalagay ko, like number ganito, TM. Like number 23 from TM, Tunyi Maksam. Yan, from team ang nilagay ko, Ma'am Serisa. '22, '23. Makikita mo dyan ha, from TM lang. Yan si Ate Lani Soriano at saka si Wilson Turlao, mag-asawa po yan. Mega love shoutout, kaibigan Mabalasik. Nandito ba si Mabalasik? Eh, nandito nga pala. Padikit din mga idol. Matsala, Frank, Mabalasik Bikers Buddy. Then na po Steve Merlin from Ma'am Serisa. Yun, nagbabalik na si Ma'am Serisa. Hi Kamay TV from Dan Sobel. Tapos na pala ako dito. My boss, come in my room. Sorry everyone, I will text your channel later. From Dan Sobel, train in boats. Okay, my friend. Ma'am Serisa, dan sa premier mo from Atilani Soriano. Thanks, Lucky S3. From Mabalasik Bikers Buddy. Mega love shoutout bro Dong Vlogs from Ate Rowena Tiranya. Bye Tuning and bye everyone. Congratulations. Have a good day to everyone. Sending my hugs to everyone. Thank you my friend Dan Sobel. I promise, I message you later in my messenger. I call you later my friend Dan Sobel. Promise, I send you message to messenger my friend. To your messenger. Buto mo, tag-10 nag-drop ng bahay in Dan Sobel. At Ilani Soriano nag-drop ng bahay. Dan po. Hashtag Marlene Kadigoy from Ma'am Serisa. Hello din po, hashtag Dan Sobel from Rowena Tiranya. Marlene Kadigoy, Tusok 16 po. Salel Princess mo na nagluluto ng ball. Naglalato ng ball from Lucky 3 Ace. Yes po Ma'am Weng from Arnel Anal Victorino. Mabalasik Dan Pasukli po from Bulawag TV. Host Dan, dikit na ako kay Ma'am Serisa from Manay Christ follower. Mega Vlog nagbigi-bigi. Dito lang bigi lang from Mega Vlog. Nakikinig sa'yo boss. Sabi, wag boss, tunying lang, tunying. Yan, palitan naman natin si Ma'am Serisa. Kay Lucky Style, Lucky Istri. Lucky 3 Ace ay, Lucky 3 Ace. Dan na po, Kamay TV. Tingnan mo ito si Marlene Kadigoy. Ay, naayudahan ko na yata ito si Marlene Kadigoy eh. Ay, naayos na nga pala oh. Monetize ka na ba Marlene Kadigoy? O ito oh. Itong isa hindi pa Marlene Kadigoy oh. Ay, tamsakan ko na lang, tamsakan. Subscribe po na to, Kalimbang All. Like number 18. Like number 18.
19, ayun o. Thumbs up na lang ako, thumbs up. 18, 19, 20, ayun o. Alicia's Playtime. Hindi ka pa monetize? Si Kamay TV, pakidikitan nyo naman po si Kamay TV. Yan, si Ate Lani Soriano, Slugware Center Law, padikit naman, padikit. Salamat sa 57 thumbs up, salamat, salamat. Meron na po tayong magdadalawang oras na. Padikit naman po kay Ate Lani Soriano, kay Marlene Cadigoy, kay Kamay. Dan Sobel, Dan from Lani Soriano. Yun, maghintay ka lang po Ate Lani. Kay Dan Sobel, mabait po yan, mabait. Muni na ako host, waiting na lang sa pin. Ma'am Sirisa, salamat po from Kamay TV. Oh, muni na nga, may ads pala oh. Sa huli pala yung ads mo, sa huli. Ayun, nasa huli yung ads mo, hindi ko mapakita kasi ano, mga copyright si host, Tunying. Ayun no, ang ads mo si ano, si Coca-Cola Philippines. Si Ate, tawag nito, Rupa Gutierrez at saka si nanay niya. OTW Marlene Cadigoy. Ate Regina, number 58, like. Maraming thanks host from Marlene Cadigoy. Maraming salamat din kaibigan Marlene Cadigoy. Ay, nasa ibang bansa na tayo. Hindi ko nakilala to. Maganda pa naman babae oh. Sino to? Join Grachi tonight. Let's promote your channel and meet new friends. Aba, ano to ah? Ba't wala siyang harang? Nakakalamang talaga pag maganda yung ano, pag maganda yung host, yung vlogger. Laking kalamangan. Sana all maganda. Hindi ko skip yung ads ha, hindi ko skip. Ayan, ipakita ko yung konting ads ha. Ayan, oh, Coca-Cola. May lang shoutout sa akin kaibigan. Akala ko nagtampo sa akin to eh. Hindi ko nakita ng maaga. Akala ko nagtampo. Host, lagi may nagtatai sa live mo. Madami ata nakain. Bakit may tuwad na naman ba? Oh, biyam yan. Yan mo yan. No problem sa akin yan. Di ko na pinapansin yan. Maraming thanks, host from Marlene Cadigoy. Ay, may nagtuwad sa akin. Ay, nang dahil sa tuwad mo kaibigan, may LBC na naman ako, papackage oh. Yun, sa nagtuwad sa akin. Kaibigan, may pa-LBC na naman ako, kadarating lang. Para lalo mo akong tuwaran. Mas maraming blessing pag tinutuwaran mo, kaibigan. Yan, pinggo na si Bulawag. Para makita ng kaibigan tuwad. Mas maraming blessing pag may tuwad. Dahil sumisikat ang host. Opo, isa. From Mika Vlog. No problem yan. Idol, ano gagawin para mapinhi? Sorry, kaibigan Bulawag. Sorry. Ako nga, 14 from Mika Vlog. Yun, magdikitan. Dan tusok po sa may-ari ng Twisty from Lucky 3 Ace. Lucky 3 Ace, Dan Tamsak sa 2019 Chevrolet. Sana all from Mika Vlog.
Wow, unboxing na yan, house. Sana all. From Marlene Kadi. Oy, papakita natin to kay Tuwad. Papakita natin yan kay Tuwad. Abangan yan. Hindi ko na ipipremiere yan. Upload na lang, upload. Papakita natin yan kay Tuwad. Para lalo ka maingit, pare ko, my friend. Wow, unboxing na yan, house. Sana all. Mega love shoutout lang din. Ma'am Sirisa. See you soon po uli. And likewise to you. Hasta Groy na Tereno Vlog. See you din uli para sa mga sukli. Christ Follower TV, nagbawa ng bahay. Agamer Whitey, yun. Clap, clap, clap si Agamer. Salamat, kaibigan Agamer. Lucky 3 Dan, full pack. Tama, para lalo maingit. From Merlin Kading. Oo, lalo kong inggitin yan. Magbalik loob ka na kay Tunying, kaibigan. Para matulungan pa kita sa wasaor, matulungan pa kita sa banana. Yan ang sinasabi ko sa'yo, marami pa magmamahal sa'yo. Pag nagtuwad ka na nagtuwad sa akin, bahala ka sa buhay mo. Harang ulit ka Tunying para mabalasik Bikers Body. Gin Official, Yahoo! Tama, para alam maingit. Balik loob ko sa akin, nakita ko na ito minsan nakita ko na. Salamat idol, salamat from Bulawag TV. Baka hindi yun ba? Baka si ano yan. Bahala siya kung sino siya. Thank you po, Mabalasik Bikers Buddy. Babalikan po kita ulit para sa sukli mo. Natamsa ka na po kita kanina from Lucky 3 Hello my friend, watching ads from Divine. Yun, nagalaw shoutout ate. Salamat po. Salamat po Ate Beats. Lalo maingit yan pag nakita niyo yung unboxing natin ng LBC. Salamat po ulit Ate Beats, Divine and Gracious God Rehab Service LCC Vlogs. Hello my friend, watching ads. Si Ate Beats po to, si Daily Food for the Soul. Isa rin po yan na mabait na kaibigan natin na lagi nakasuporta sa ating channel. Dan Merlin Gadigoy from Lani Soriano, Lucky 3 As Merlin Gadigoy. Napna, adorable po ng Lel Francis mo from Lucky 3 Tusukin mo yan host. Para hindi na tumuwad. Wala pa si Maninugi. Pag na-edit si Maninugi, lalo nga asarinta ni Maninugi. Bulawag TV Dan, sa balot mo, pasukli na lang. Salamat from Agamer Whitey. Ate Regina B TV channel, nagbigi-bigi. Kamay TV, nag-drop ng bahay. Salamat Lucky Trey from Marlene Cadigoy. Lani Soriano, tusok 51 sa twist car mo from Lucky 3 Yung tayo kay Bulawag. Naidahan ko na yata ito si Bulawag eh. Tapos na nga Bulawag kaibigan Bulawag Panuorin ko na lang kaibigan Bulawag sa balot daw to balot mukbang. Nagbalot mukbang din ako 2, 4, 6, 10 din. Ayun na pinapanood ko yung balot mo Ako ang naubos ko niyan, 4 lang. Like number 31, 32. Ayun nakasubscribe na din sa ito kaibigan Bulawag 31, 32, 33. I-subscribe ko sa ito, i-subscribe ko. Kalimbangol. Punta ka dito kabayan, putangin na ng bigas. Lani Surigao, pasukli. Lani Surigao. Sino ba yung Lani Surigao? Kaibigan Kamay TV. Lucky 3, wait lang. Bigyan lang ako kuya para may pakinabang si PLDT. Mega love siya to, Jan Sirdan. Punta ka dito kay kabayan, bibigyan isang sakong bigas. Bulawag Agamer Whitey, Dan sa'yo, salamat from Bulawag. Ma'am Sirista, Christ Follower, Dan po sa'yo sir, pumpak. Salamat sa iyong support na idol.
from Bulawag TV. Support tayo lahat. Huwag ka mag-alala, kaibigan Bulawag. Lahat ng nandito, nakasupport siya yan. Kaya dapat magsuportahan lang tayo. Bakit nagbago apelyido ko? Lani, ano nang apelyido mo ngayon, Ate Lani ah? Lani Surigao na. Aga Miruete, dan sa'yo, salamat from Bulawag. Salamat sa'yo, suporta, idol. No problem, no problem. Bakit Reyes, dating dikit sa'yo from Lani Suriano. Bulawag TV, dating dikit sa'yo from Kabsat Latin Vlog. Aga Miruete. Ganda ba ng kutis nyo? Sana all po from Lucky Reyes. Oh, maganda yan, maganda talaga yan. Si Kabayan, si Agamir. Kutis pa lang. Huwag mo baguhin ang Suriano. Surigao na, Surigao. Sarap. Noon, bagong ani Kabayan. Oh, sarap nga, maano na siya, mabango. Mabango tapos, pag naluto siya, malagkit-lagkit. Masarap kainin. Saing mo na ako, host. Bigyan mo na from Merlin Katigoy. Sige, walang problema. Mega love shoutout, Ate Miralisa channel. Ay, si Ate Miralisa pala. Ipin ko naman si Ate Miralisa. Kay Bulawag muna tayo, kay Bulawag. Huwag mo baguhin ang Suriano. Ho, ho, ho. Rowena, dating dikit po. Tamsak at baka sa premiere mo. Salamat. Bulawag TV, dan dikit kalimbang. All pasukli na lang. Lucky 3A's, buy mo. Pababa please from Amir Whitey. Si Jen Sirdan nga pala. Nasaan na ba yun? Nakalimutan ko na tuloy. Rugtuan ki nga pala si Jen Sirdan. Dito muna tayo sa ipipin ko ha. Kay Jen Sirdan muna ha. Rugtuan ki to. Rugtuan ki. Buti naalala ko. Nasaan na yung bahay mo kaibigan Jen Sirdan? Pababa nga ulit. Rugtuan ki. Kakaunti na to. Kakaunti na. Pababa Jen Sirdan. Pababa. Na-text ko nga pala ito kagabi. Pababa dyan, Sirdan. Pababa. Wala na. Hindi ko na mahanap. Hello, my friend. Number 63, thumbs up. I'm here watching your ads from Delipod for the Soul Vlog. Yan, ba ito si Ate Delipod, Ate Beach. Saan dito na ito? Pasukli. Yun na nga. Sa nakapin tayo, may gisuyo pa ako sa nakapin. Road to 1K po to, road to 1K. Kung pwede pong tulungan natin. Kaunti na lang po to, kaunti na lang. Bulawag, kaibigan Bulawag ha, pakidikitan nyo nakapin. Ano ko kung titingnan ko, i-monitor ko kung nagtataas ha. Ayudahan ko lang para makagraduate. Magbakas po tayo ng ano ba yung binaba mo kaibigan dyan, Sir Dan, yung latest video? Latest video sana para mas maganda. Para masyadong dikit na dikit. Oh, walang problema yan. Mamaya ka magbalik. Basta balikan mo. Walang problema yan. Yung latest video ba to? Yung latest video ang ibaba mo. Latest video ha. Kahit mahaba. Basta papanoorin namin kahit 3 minutes. Yun, papanoorin ka daw ni Ate Divine and Gracious God Rehab Service LCC Vlog. Baka ito. Yung latest latest ba to? Latest itong nahuling binaba mo, latest. Hindi naman mga touch to.
Hindi na makasearch. May tamsak po ako doon sa car mo. Tanging nood at bakas lang na ibibigay ko salamat. Padikit nga camera sa nakapin. Magbakas, magbakas. Sige, tulungan natin road to 1K. Kamay, kamay. Kamay TV, pakidikit nga sa nakapin kay Jan Sir Dan Adriano. May kisuyo, may kisuyo. Tapusin ko lang to kay ano, kay mahaba kasi 12 minutes, 13 minutes yung kay ano, kay Bulawog. Matagal pa naman oh. Dalawang oras pa lang naman tayo. Diyan, Sir Dan Adriano, dan sa'yo, full pack. Po, pasukli na lang. Parang Bulawog TV. Manood ah, kaibigan, manood at magbakas ah. Para pag kayong road to 1K, kayo naman gagawin namin ng ganito. Kayo naman yung panunurin namin. Ganun lang yan, palit-palitan lang tayo ng tulong. Kaya manood. OTWC na kami from Lani Soriano. Ang Aberway TV. Pasukli, Kamay TV. Yan si Manny Orly, may pandikit ka po sa nakapin, Manny Orly. Pakisuyo nga po Manny Orly kung meron. Road to 1K. Pag-graduate natin na maganda. Pagtulong-tulungan natin, pagtulong-tulungan. Dating dikit na ako kay Jan Sir Dan. Opo, alam ko. Watching ad again. Tapusin ko lang ito kay Bulawog. Baka kaya natin pag-graduatein. Konti na lang to, alam ko konti na lang eh. Kaibigan lang tin. May pandikit kasi nakapin kay Jan Sir Dan. Yun, tapos na din si Mabalasik. Basta magbakas ha kaibigan, mga kaibigan, para balikan kayo ni Jan Sir Dan. Matagal pa itong kay ano eh. Kay Bulawog eh. Kamay TV, pababahay. Landing Vlogs, nagbaba ng bahay. Diyan Sir Dan Adriano, Dan full package, kaibigan from Mabalasik Bikers Body. 10 minutes na 10 minutes. Ang camera ready na po, balikan din link mo bigay from Engkol Bansing. Five. Tamsakarang kabsat. Salamat. Jan Sir Dan. Padikit naman kabsat sa ano, sa nakapin. Baka may pandikit siya nakapin kay kamsat. $33 na lang o, 33. 967 na.
Trabahoin ko lang ha, trabahoin muna saglit lang. Sige, magdikitan muna kayo, magdikitan. 12 minutes din, ang haba. 2 days, pwede na to, pwede na. Lukat na, bahala ka dyan. Ay, sa tindahan, sa tindahan. Magdikitan lang po, magdikitan. Try natin yung kaya mapag-graduate. Para pag kayo naman ang road to 1K, mga kaibigan, kayo naman yung tutulungan namin. Nasaan yung pera ko? Sa loob. O, nandun. $969. $969, 30 pa, 31 pa. $970. $970 ako, $970. Try natin, try natin. Sige, dikitan lang po, dikitan. Watch na lang dito sa video niya from Lani Soriano. Kamay TV, Dan. Pang 69 ako. Harang pakabsat from Jingo Magdadaraw. Sige, sige. Agamir White, nag-drop ng bahay. Okay, sir. Isabay ko na lang dalawa ang iyong share. Dating dikit pala sa nakapin. Wag naman po, sir, Ate Beats. Tanying na lang po, tanying. Salamat. Agamir TV, sabi ni Kamay. Salamat po sa 65 thumbs up. Magdikitan lang po, magdikitan. May ginagawa lang po, may ginagawa. Nag-aayuda lang, nag-aayuda. $971. Like number 100.
973 na, may mga dumikit na, may mga dumikit na. 974 na, 974. Panuorin lang, panuorin. 3 minutes lang na panood, ayos na yan, basta magbakas. Di ata abot ng 1K ah. Patay, lobat na. Watch na lang. Harang kapakapsat. Salamat. Hashtag Agamirwaiti. Agamirwaiti po. Haha. Parang Agamirwaiti. Lansky Dan sa'yo. Pasukli po. Parang Bulawag TV. $975 na. 975. Like number 103 na. Sige, magdikitan po, magdikit. Salamat po sa 68 thumbs up. 25 ko na lang, 25 ko na lang. Diyan po, dyan, Sir Dan Adriano, from Ate Rowena Teranya. Ate Lani Soriano, nag-drop ng bahay. Kaibigan Tunying, dalawa na ang naidikit ko sa nakapin. Salamat po, Manay Orly TV channel. Salamat, salamat. Magbakas lang po kayo para mabalikan po kayo ni kaibigan dyan, Sir Dan Adriano. Mga kaibigan na, magbakas po. Lalo na po yung mga hindi pa 1K. Magdikit po tayo ng maganda para sa susunod po na kayo din ang road to 1K. Gawin din po namin ang tama para kayo pag-graduating. Mga kaibigan, tulungan lang po tayo, tulungan. Ganda ng kulay ng dagat dito, nagdi-green na, nagbu-blue-blue. Pag tunay na dagat, napakalinaw. Thumbs up and nose, Bigilam, busy pa from Ate May Kajiyama 2. Patingin nga sa nakapin Ate May Kajiyama. Ay, wag na nga po, sa sunod na lang po Ate May Kajiyama. May grab siya to sa $15 million in my house. 70 million, salamat, may galap siya to. Inkol Bansing, Larsky Vlog, dana po pasukli sa link na bigay ko dyan. Ibaba mo uli kaibigan Inkol Bansing, hindi na sila makakapag-backread. Ha? Yan, salamat po kaibigan Inkol Bansing. Magdikitan po, nandiyan din po si Manay Orly TV channel para makadagdag din po sa banana. 975 na, 25 na lang siya nakapin, 25. Wala kasi si kaibigan Skyler eh. Kulang ako, kulang ng tao. Hindi sila lagi ang tip ngayon pero ayos lang yan. Thumbs up, may galab shoutout from IRCH TV. Larsky Vlog pasukli po, Kamay TV. Larsky Vlog Dan, pasukli na lang. Salamat from Agamir Whitey. Pasukli daw po kaibigan. Trabahuin natin yan kahit hindi umabot ng ano. Kahit hindi natin mapag-graduate, basta gawin natin ang best natin. J-Babes The Original Harang from J-Babes The Original. Salamat kaibigan J-Babes.
Panikit naman sa nakapin, kaibigan G-Babes. Magbakas, kaibigan G-Babes ha, para mabalikan. Yan, andito si Hebron. Salamat. Pumunta si Hebron. Thank you, my friend. Welcome, my friend. Hebron TV. Welcome to my live stream, my friend. Money Grace follower, Gangster Don Adriano. Dan, dikit na po ako sa iyo. Yan, salamat. Mega love shout out, my friend. Hebron TV. Thank you for coming. Jingo Magdadaro. Yan. Dikit ka na ba sa nakapin, kaibigan Jingo? Road to 1K. Oh, 78 na, 78. Back here with Harang from Ati Beach, Divine and Gracious God Rehab Services, LCC Vlog. Hello Hebron from Ati Lani Sobrano. Yun, Money Orly TV channel. Tapos na rin si Kabayan at Amir Whitey. Saring Bicolana yan, Bicolana din. My friend, No Man Chan TV, give me. Okay, my friend. No problem, no problem. Lubat na yung dalawa, lubat na o surrender na naman. Sumuko na naman yung dalawa nating cellphone. $79 na, 79. Tusok bro from Mamamot Vlog. Mega love shoutout, Mamamot Vlog. Harang daw, sabi ni Ate Mamabot Vlog. Hebron TV, big with love yung emoticon. Ayuda. Next ayuda from... Tapos na pala. Ayos na bagat. Ayos na. $979 na, $979. Padikit naman sa nakapin. Kaya sa'yo ka eh. Kaya sa'yo ko eh. Hehehe from Mika Vlog. OTW Agamir Whitey. Maraming salamat. Money Orly, sabi ni Agamir Whitey. Dami taga-supporter ng boss ko. Wag boss, wag boss, wag boss. Tunying lang, tunying.
Walang boss dito, walang boss, walang boss. Pangit ang boss, pangit. Ay, Hebron pala. Yun, kweto nying lang, kweto nying. Yan, pwede pa yan, kweto nying. Huwag yung boss, eh, may busabos tayo niyan. Wait, my friend Hebron ha, wait. Just wait a minute, my friend Hebron. Ha ha ha, from... Oh, wag boss. Kuya, pumupugi. Ha ha ha, from Mika Vlog. Try tayo dyan, kaya may tuwad na naman eh, pugi na naman kayo ng pugi. Kaya nandiyan na yung ano. Ayun. Mega love shout out, my friend, Pakats Adventure. Nahirap na ako mag-ayuda. Pag-graduate lang natin ito si Sir Dan. Padikit naman sa nakapin, may kisuyo mga kaibigan. Isa sa nakapin from Marlene Gadigo. Yun, thank you Marlene Gadigo, thank you. Isang iti dyan. Ha ha ha, from Mika Vlog. Masyado seryoso. Nagano kasi nag-ayuda. Dapat seryosohin natin, seryosohin. Para maganda ang pag-graduate. Kaibigan Pakats, may kisuyo nga ako sa nakapin. Baka mayroon ka dyan. Lansky Vlog. Nagbaba ng bahay, pakisuyo naman sa nakapin. Kaibigan Lansky Vlog. Magbakas lang para para balikan. Engkol Bansing, Orly TV channel, Dan. Pabalik lang sa link na bigay ko from Engkol Bansing. Kamek TV nag-drop ng bahay. Jingo M Ninja. Bigi. Lansky Vlog, salamat to from Agamer Whitey. Kaibigan ni Kamsat Jingo. Padikit nga sa nakapin, Kamsat Jingo. Baka meron ka pa dyan. Road to 1K. Dan sa Hebron. Yun, my friend Hebron. Ate Rowena Tiranya Vlog is done to your channel. Done to your house. Please subscribe back, my friend Hebron TV. Dikitan niyo po yung sinasabi niya ni Hebron. Si Numanchan TV. Yung Numanchan TV, dikitan nyo. Tapos magbakas kayo. Yun, 981 na. 982. Dito na, 982. Matatapos din yan. Ilan pa na dito natin? Sa susunod, kaya naman ang gagawin namin ng ganito, mga kaibigan, kaya magtulungan lang po tayo. Yan, nag-loading na. Sige, magdikitan lang yan. Magdikitan. Engkol Bansing, bahay mo po. Sabi ni Manay Orly TV channel. Dalawa na sa nakapin from Berlin Gadigo. Yun. Thank you very much. Thank you. Ate Rowena Tiranya Vlog, nag-drop ng bahay. Rowena, give me link. Hebron TV, bigi with love and care emoticon. My friend Hebron, please give some banana to Jan Sirdan Adriano. If you have banana. Kulit channel, tamsak sir, wag sir, tunying lang, tunying.
Please give me banana, my friend, to Jan Serdan Adriano, my friend. Tatlo na host from Marlene Cadigoy. Salamat, salamat. Marlene Cadigoy, salamat, salamat. Thank you very much. $85 na. 985 na. Baka sakali. Kamay TV, text. Thank you sa'yo from Ate Rowena Tiranya. Rowena Tiranya vlog. Pasukli po. He from Kamay TV. Yahoo, malapit na ako din na lang from Jen Official. Oh, kaya yan. Kaya yan pag pagtulong-tulungan yan, kaya yan. Lahat naman tayo. Kaya mga kaibigan, pag ginihiling ng mga pinapasukan yung live stream na magtulungan, makipagtulungan tayo para sa susunod tayo din ang tutulungan yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya yan, yung tinulungan natin na yan, lalo din tayong tutulungan yan. Marami din kaibigan yan eh. Pag naalala nila, ay ito yung mga dumikit sa akin nung nasa live ako ni Tunying. Pakitulungan po yan kasi mababait po mga tao yan. Ganyan ang gagawin sa atin ng mga yan. Maniwala po kayo sa akin. Pag naalala niya, ay nasa live to ni Tunying. Ito yung tumulong sa akin. Oh. Yung mga kaibigan niya, sasabihan din yan, pakitulungan nga po to si Tunying Maksam, si Bulawag, si Jane. Yan, tulungan, mababait po yan. O di, magkakaroon pa tayo ng kaibigan na iba. Basta gawin lang po yung tama, manood. Yahoo, malapit na. Kaya saya ako eh, haha, from Gin Official. Opo, idol, no? Oo, tama yung sinasabi ko, hindi biro yan. Kaya lalabs ka namin eh, from Gin Official. Apat na house, di na nagbakas. Mga alagad ko, kalimbang ko na lang. Pakipanood naman, kaibigan Marlene Cadigoy para hindi malagas. Bulawag TV, pasukli po from Kamay TV. Tama po host, gaya ng mga maliliit na channel. Tulad ko, baby channel ko. Sige, sunod kaibigan, Ingkol Bansing, ikaw naman ang tututukan natin. Kaibigan. Kasi hindi naman pwedeng sabay-sabay kayo matulungan. Siyempre, kagaya ko nag-aayuda, hindi ko kayo matututukan. Sa susunod kayo naman, basta ipaalala nyo lang. Alright. Truyan Kabayan, with love, from Amer Rupati. Ingkol Bansin, tamsak, daan na po. Ma'am, full package with bakas. Kamay TV nag-drop ng bahay. Lupit mo talaga Katunying from Atilanes. Salamat Atilanes, salamat. Yung katamisan, nandito sa katamisan. Thank you very much, katamisan. Paligid nga, katamisan sa nakapin. Alam ko may alakad ka dyan eh. Solo Wonder Mom TV, hello po, thumbs up dan sa'yo from Solo Wonder Mom. Salamat my friend. Rowena, Dan and No Mention TV channel, Dan to me, I'll give you bananas 5 from Hebron. I am Korean Framer, have 50 bananas to channel to subscribe with friend. Toden, I'll give you 5 with love from Hebron TV. Oo, playing host from Marlene Cadigoy. Thank you Marlene Cadigoy. Thank you. Okay lang po, from Ingkol Bansing. Paalala mo lang kaibigan Ingkol Bansing pero memorize na kita Ingkol Bansing. Jen Official, nagbigi-bigi. Like 81, kaibigan to niyo from Karamisan Vlog. Ayong Aga host from Jin Dim. Yan, may galab shoutout my friend Jim Dim. Thanks host from Hebron TV. No problem my friend. Greetings for Hong Kong. Yan, may galab shoutout my friend Jin Dim. Baba ka ng bahay mo para mabalikan ka. May galab shoutout sa lahat from Jin Dim.
Oo, kaibigan, may lakad ako ngayon. Padikit naman sa nakapin. Baka mayroon ka pa dyan. Baka mayroon ka pa kaibigan ano? Punso ni Pakis. Konti na lang, konti. Please give me some banana, my friend Lebron TV. To Jan Sirdan Adriano. Road to 1K, my friend. Road to 1K. Salamat po sa 82 thumbs up. Kay Mike TV, Dan Pulpak. 5 na house from Marlene Cadigo. Ibakas mo yung ano, Marlene Cadigo ya. Yung main mo, bakasan mo para mabalikan ni ano, mabalikan ni Jan Sirdan. Orlando R. Orpiada, thank you. Pwede ba ba ng link? Engkol Bansin, damsak. Done na po. Ma'am, full package with bakas from Orly TV channel. 71 sa'yo, Kamay TV from Gin Official. Marlene Cadigo, dating dikit. Nag-watch and tamsak na may bakas from Ag Amir Whitey. Napakababait niyo talaga, mga kaibigan. Salamat sa pagtulungan. Salamat. Kain muna ako, Katunying. Sige, Atilane. Sige po, Atilane. Sige, no problem. Salamat. Okay, Orlando. R. Orpiada from Ingkol Bansing. Thank you, Hebron, from Ate Rowena Tiranya. Ingkol Bansing. No need. Si Orly TV channel ito. Okay, Ingkol Bansing, si ano yan? Si Orly TV channel yan. Yang Orlando Orpiada. Yun, 989 na. 11 na lang, 11. Babiyahe na, 11 na lang. 11 na lang, 11. Please, baka meron pa kayo dyan. Wala kasi yung ano. Jindim, pasukli po. Kamay. Jindim, pasukli daw. Manood kaibigan Kamay TV ha. Manood. Para hindi malagas. Tapos magbakas ng magandang bakas. Jingoy Ninja, nagbigi-bigi with stop daw. Kamay TV, Jindim. Manood po ng ano, manood. Mega love shoutout sa $16 million in my house. Oh, kanina ka pa house. May bakas main ko. Yun, thank you very much. Marlene Cadigo, thank you. Graduate ka na din ba? Marlene Cadigo, naayudahan ko na nga ba to? Hindi ko na maalala eh. Haba naman ang ads nito. May hinang memorya ni house. 990 na, 990. 10 na lang, 10. Mayroon pa, ilan pa kaya nandito ko? Sana umabot. Tama, iwala ng bakas mga kapatid. Sure ang sukli. Oo, tama yun, magbakas para sure ang sukli. Bigyan mo na kabayan, busy na. Sige, kaibigan na kamer. Thank you po. Jim Dim, like 20 sa premiere mo. Nagbakas ako. May premiere pala si Jim Dim. Kamay TV, Dan Suklay from Bulawag TV. Dan Pulpak Jim from Gin Official. Kamay TV, nag-drop ng bahay. Yan, magbakas. May galap siya sa $17 million in my house. Salamat pala, Manay Orly TV channel sa palipad mong $6.99. Thank you ng marami. Kaya yan host, meron pa ako dito. Yun, thank you. Salamat Marlene Cadigoy. Kulang kasi tayo, kulang. Wala si si Dukwakwak, wala si Manong Lakay, wala si Skyler Motovlog. Kaya na pa sana tapos to eh. Pag naandito lahat, kaya road to 1 yan, kaya kahit 950 pa yan. Panglima host from Marlene Cadigoy, Yahoo, from Gin Official. Host Tanya Tonring, Bilang Mande, from Pax Disogling. Thank you my friend, Pax Disogling to
Another coming to my LS, to my live stream. My friends, practice and claim, please give me some banana to John Sir Dan. At the top of the live chat, please give me some banana, my friend. Mega love shoutout sa $60 million in my house. Kamek TV, sarap po kaya magbakas. Di ka na nagbakas, kaibigan Kamek TV. Magbakas, kaibigan Kamek. Sinabi ko naman, di ba, basta pag nagipagdikitan, magbakas. Para mas maganda kasi pag nagbabakas, talagang hindi malalagas yan. Lalo na yung bakas mo is, yung naayon sa napanood mong video. Ay nako, talagang, at saka masarap balikan. Ito po sabihin ko ulit, masarap balikan ang tamang bakas. Yan lang po ang masabi ko, masarap balikan ang tamang bakas. Jingo M, bigi-bigi. Hindi ko makita ang comment nyo po from Jindim. Mga kaibigan, hindi pa ako natingin sa mga video nyo. Hayaan nyo, pag uwi na ako sa bahay, from Katamisan. Sige, ate Katamisan. Animos playing from Marlene Cadigoy. Salamat at kaibigan Marlene Cadigoy. Katabi sa vlog nagbigi-bigi. Chrome at YT Studio, wala akong makita. Sige, wag ba. Pag walang bakas mga kaibigan, wag niyong balikan. Ganyan din ako, naghahanap din ako ng bakas eh. Pag sinabing tunyo magsam, dan sa bahay mo, nagbakas ako. Hindi ko muna binabalikan yan. Ang ginagawa ko, pumupunta ako dun sa link na binaba ko, doon ko siya titingnan. Pero pag wala siya doon, sorry, hindi mo na kita babalikan. Pag nakita ko bakas mo, on the way agad ako dyan. 992. Yun, 8 na lang. Jane Official, pasukli, Kamay TV. Kaibigan Kamay, basahin mo yung nasa taas, wala ka daw bakas. Wala ka nakitang bakas, kaibigan Kamay TV. Opo, sa bagong upload. Yun, tama yun. Man, Jindim, nagbakas ako sa LS mo, from Katamisan. Dan na po sa'yo. From Jin Official. Jindim, Dan, full pack sa'yo po. Pasukli na lang po from Bulawog TV. Kamay TV, sabi ni Jin Official. May galab siya sa $17 million may house. Magbalikan, magdikitan po. Yung tamang dikit. Hahalungkatin ko yata lahat ng ko Lahat yata ng banana ko mailalagay ko dito Pero walang problema yan, at least nakatulong tayo. Kahit naghalong ka tayo ng mga saging, ang importante nakatulong tayo. Yun ang mas maganda doon. Pito na house for Marlene Cadigoy. Thank you my friend Cadigoy. Salamat, nanonood din si my friend Marlene Cadigoy. Saludo ako sa iyo, kaibigan Marlene Cadigoy. Saludo ako sa pagkikipagtulungan mo, kaibigan. Bulawog TV, nakita ko agad comment nyo, OTW. Yun, thank you. Ito si Bulawog TV, isa ring mabait na maganda rin na dumikit. Nakikita ko sa nakikita ko sa style niya. The best din, nakikipagtulungan din talaga. $992.
Umabot kayo, umabot. Ilan pa ba naandun ko? Isa. Kukulangin yata tayo ah. Kukulangin yata tayo Marlene Kadigoy ah. Marlene Kadigoy, kukulangin yata tayo. Nine 994 na, 994, anim na lang. Salamat po idol. Hehe from Bulawag TV. Jindim, Dan Tamsak sa Premier. Esther Perry Crab from Ate Rowena Tiranya. Hebron TV, Sukli po from Bulawag. Koreano yan, Bulawag. Bulawag, Koreano yan. Maya na isang CP host from Marlene Kadigoy. Host, siya na, tumawag asawa ko. Kaya nawala ako, tagal ng usapan. Sige guys, ayos lang yan. Ilan ang banana mo dyan, kaibigan buto mo? Padikit nga buto mo sa nakapin, manood. Kahit 3 minutes lang manood, tapos magbakas ka. Ibakas mo yung main mo, yung ninja mo, yung backup cellphone mo, wag mo nang magbakas. Basta yung main lang, magbakas ka sa main mo para mabalikan ka ni Jan Sir Dan. Kaibigan, may gisuyo. Kaibigan buto mo. Para sa sunod na ikaw mag-graduate, ganyan din ang gagawin namin sa'yo. Pagtutulong-tulungan ka namin. Bulawag, 2 channel, Dan to me, I'll give you banana 5. Bulawag, 574 sa'yo from Gin Official. Walo host from Marlene Kadigoy. Salamat Marlene Kadigoy. 994, kakunti na. 4. 4 na lang yata. Yun lang, ubos na bala ko, ubos na. Ay tayo dyan. Hello, from Giselle Campo Redondo. Yun, mega love shoutout my friend. Giselle Campo Redondo. 3 minutes lang, pwede na yan. Play ko lang 3 minutes lang, pwede na yan. Salamat kaibigan Giselle Campo Redondo, salamat sa pagpunta sa live stream. Padikit naman Giselle Campo Redondo sa nakapin, baka meron ka dyan extra banana. Road to 1K, 3 piraso na lang. Baka may extra ka dyan kaibigan Giselle Campo Redondo. May gisuyo kaibigan. Please, road to 1K lang. Okay po Lods, yun, thank you very much, salamat. Kaibigan Giselle Campo Redondo. Pinky Bell Channel, mega love shoutout my friend, Pinky Bell Channel. Sige, salamat po. Hi everyone from Pinky Bell Channel, mega love shoutout. House out muna ako, maraming salamat, God bless you all, bye bye. Sige buto mo, salamat buto mo. English kaya to si ano? Siya host from Marlene Kadigoy. Yun, salamat. Sailor TV, mega love shoutout. Malulubat na ako ah. Padikit naman sa nakapin mga kaibigan, Sailor TV. Baka may extra ka ba yan kaibigan Sailor TV? Road to 1K lang yung nakapin. Pagtulong-tulungan lang natin para makagraduate. Konti na lang, magbabalik yan, tapos magbakas ka dun sa menu para balikan ka kaibigan.
Focus po muna tayo sa nakapin. Tatlo na lang, tatlo. Baka naman mga kaibigan, tatlo na lang. Host, pwede po. Padikit. O sige. O matatapos na, tatlo na lang sa nakapin. Padikit na muna Pinky Bells channel sa nakapin. Ayun sa nakapin, oh. Pakisuyo, kaibigan. 140 Larski Vlog. Katunying, maraming salamat sa suporta. Magpaalam na po muna ako. Punta muna ako Eurotex. Sige, kaibigan. Sige. 3 minutes watch from Kid Official. Good morning host from Sailor TV. Pinky Bell Channel. 1K na yung nakapin. From Pinky Bell Channel. Hindi pa. 997 pa lang dito sa akin. Teka lang, tinang ulit. Isa pa. 999. Pasukli na lang sa nakapin. O, babalikan ka niyan. Kaibigan Pinky Bells. May trabaho lang. Basta ibalik mo yung main mo, kaibigan, ha. Magbakas ka dun sa main mo para balikan ka niya. Sure yan. Babalikan ka niyan. Promise. Pag hindi ka binalikan yan, sa sunod na live ko, sabihin mo sa akin, pag hindi ka binalikan. Yahoo from Jen Official. Congrats, Jen. Saan bahay mo? Regaluhan kita from Larski Vlog. Pangsampos from Marlene Gadigoy. Tamsakos from Lasilam Nerves. Yun, salamat Sailor TV. Baba ka na ng bahay mo, Lasira, no? Lasela Nerves. Dan Lods, tambay lang muna ako sa bahay mo from Giselle Campo Redondo. Salamat kaibigan Giselle Campo Redondo. Teka, may ididikit lang ako isa para maging 1K na. May isa pa ako doon sa babae. Lobat din pala yung isa kong iPad. Yun, may glove shoutout my friend. Alparisi na wala. Hello my friend. Kayo from Alparisi na wala. May glove shoutout my friend. Hebron TV Dan. My friend Hebron TV. Engkol Bansing is done to your channel. Please subscribe back my friend. Last one sa akin now from Marlene Gadigoy. Ungay, last. Dating dikit na pala sa nakapin from Sailor TV. Tamsakdan my friend from Alparisi na wala. Come on my friend from Alparisi na wala. Bulawag TV, Sailor TV, Dan. Full pack sa'yo, pasukli na lang from Bulawag. Success, always for you my friend. Please give me some banana my friend Alparisi na wala. To Jan Serdan. At the top of the live chat, please give some banana my friend Alparisi. Please. Yun, 1K na sa nakapin. 1K na, okay na. Congrats sa nakapin. More powers po from Bulawag TV. Okay na, 1K na. Congratulations.
Jen Sirdan, mega love shoutout and congratulations sa'yo. Next. Sinong tatrapahin natin? Salamat sa tulong niyo mga kaibigan. Salamat. Salamat sa pakikipag-operate nyo kay Tunying. Salamat at nagtutulungan tayong lahat mga kaibigan. Sa susunod, yung hindi pa 1K, pag-graduating din namin kayo, pagtutulong-tulungan din namin kayo. Magtulungan lang po tayo mga kaibigan. Kung may mga banana kayo dyan, ibigay nyo na po yung mga banana nyo. Ibigay nyo na po lahat ng suporta nyo. Wala kasi siya para sabihin ko sana na mag-clear list. Congrats na sa nakapin from Marlene Cadigoy. Salamat Marlene Cadigoy, salamat na marami. Wow, congratulations. Sana hindi malagas bukas. Hindi malalagas yan, ate. In Jesus name, hindi malalagas yan. Ginawa namin ng magandang paraan. Alparisin na wala, nag-drop ng bahay. Bulawag TV, nag-drop ng bahay. Amen. Great job, kaibigan Tunying from Dilipod for the Soul Vlog. Thank you po, Ate Dilipod for the Soul Vlog. Hashtag Ate Beats. Salamat po. Yahoo, congrats from Gene Official. Bulawag TV, like, link para masuklian po idol. Salamat from Siler TV. Like 87 kaibigan from Katamisan Vlog. Panikit nga sa nakapin, kaibigan Katamisan, yung ano mo pa, yung ibang banana mo dyan para may sobra kahit dalawa. Amen! Ako nag-watch ng poll para siguradong dikit. Salamat po Ate Beats, Dilipod for the Soul Vlog. Salamat po. Lance kita na po, from Katamisan Vlog. Sino mababa dito? Para matulungan namin, Thank you so much to you Magsam. Kaya gram Alparisin na wala. No problem my friend. Ito, Marlene Cadigoy, marami na bang dumikit sa'yo? Patingin ng kung para ikaw ang sundipin ko. Bulawag TV na, tamsang dikit, kalimbang, para matiruin na tira niya. Ito nga si Sailor muna, si Sailor. Silipin lang natin si Sailor Ako po, baby babae po. Si Inkul ka muna pala, si Inkul muna. Inkul Bansing. Mamaya Sailor nauna si Inkul Si Inkul Bansing muna, si Inkul Bansing. Para hindi naman magtampo. Bulawag TV, done. And give you banana 5. Mag-comment kasi kayo kay Hebron TV. Para bigyan kayo ni Hebron TV. Mabait yan si Hebron TV, mabait yan. Okay, my friend Hebron, I give banana to your friend. One banana, my friend. Hebron, 1 banana. 2 banana, my friend. 2 banana. Subscribe to your friend, my friend, Hebron. I'll give 10 banana, my friend, Hebron. No problem. Don't worry, my friend. Two banana, my friend, 2 banana. Mega love shoutout, Dilipod for the Soul Vlog. Sabi ni Ate Katamisan. Okay, thank you so much from Hebron. Pinky Bells, TV Danseo from Marlene Cadigoy. Huwag niyo pong kalimutan mga kaibigan si Marlene Cadigoy. Isa pong tumulong sa atin yan na nagpag-graduate. Kung malito po ang bahay nyo, digitan nyo na po yung menu. Kasi may proof na kayo na si Marlene Cadigoy is tumutulong. Mga kaibigan. Hello host, tamsang number 88 from Jake Morales Vlog. Salamat kaibigan Jake Morales. Babangan ng bahay Jake Morales para makipagdikitan ka. Sa Marita Garrido na po. Huwag sa Inkol, pangdikit ko lang po to.
Di ibaba mo yung ano, kaibigan. Ibaba mo yung papadikitan mo. Palitan mo kung hindi yan, para yun ang ipin ko. Ingkol Bansing Dan, kami from Alparisi na wala. Ate Pilong kong nagbigi-bigi. One minute, my friend. 1 minute. 2 minutes. 2 minutes. Tapos sunod kasi, nakapin. Para dire-diretso na nga, dire-diretso. Marita Garrido naman, pares naman, Marita Garrido. O, dalawa. Ingkol Bansing nga, o, dalawa. Si Marita Garrido. Pag dinikitan ka kaibigan, Ingkol Bansing, ng main, ibalik mo tong Marita Garrido mo, ha. Ibalik mo yung Marita Garrido, yung main mo, ha, kaibigan. Para pare-pare tayo nakadikit sa main, para yung mga video natin, napapanood natin lahat. Come on my friend, thumbs up dan. Guys, padikit from Pinky Bell channel. Mamaya silipin nga kita, Pinky Bells. Panoorin ko lang 3 minutes. Alparisi na wala, nag-grab na ba? Guys, padikit from Pinky Bell channel. Mega love shoutout, Maria Ducas. Mega love shoutout to niyong kabsat. May sana nakararad nga aldaw. Para kin ka, Manipod, Metro Manila, ingay na dito lugar yo. From MDocs. Sino yung MDocs na to? Salamat. Naimbag na malam, kaibigan. Yung Jan Sirdan, 1K ka na. Salamat, mega love shoutout sa'yo. Lahat ng may na nagbaka sa'yo, may gisuyo kami, balikan mo yung lahat ng main. Lahat ng may bakas, balikan mo. Salamat and congratulations, Jan Sirdan. Kuya Tunyeng, maraming salamat. Ang galing mo. Lance po muna tayo. 1K na. Mag-clear list ka, kaibigan Jan Sirdan, ha. Mag-clear list ka. Ngayon na mismo, mag-clear list ka, tapos yung main mo, wag mong ilalabas muna, i-off mo muna yan. Wag kang magla-live. Wag kang magla-live mamaya, ah. Bukas ka na mag-live. Kaibigan Jan Sirdan. Ay house, ito na. Di, okay na, paras lang naman. Next ayuda na naman tayo, next ayuda. Anthony Magas tsaka bunso ni Perfection. I'll give you banana, my friend. Alparisi na wala. Please wait. Sino yun? Sino kayo, bro? Another 2 banana, my friend, abroad. You have subscribed this one, my friend. This one, number 3. 3 banana, my friend. Pulan.
Ulitin niya. Ay, si ano mo na pala. Sa nakapin pala, sa nakapin. Ingkol Bansing oh, pang 149. Huwag kalimutan mag-thumbs up ha, huwag kalimutan mag-thumbs up. Si Marita Garrido rin to, huwag mo nang ilabas yung main mo, kaibigan Marita Garrido. Okay naman na, Marita Garrido na may nakalagay. Jong Akim, enable my brand name. Ano sabi niya? Jong Akim, in Hebron TV. Jong Akim, I'm Hebron TV. My name is Kim Jong Ha. Okay, no problem. Welcome to my live stream. Hello Max, from Ate Juliet Manakpakan. Merlin Katigoy, salamat. OTW po from Sailor TV. Hello Ma'am Juliet from Gin Official. Larsky Vlog, salamat. Chani Montes Claros. Marlin, give you one. O, ibigay niya dyan kay ano. Please drop your link, Jong Akim. And give some banana to other viewers, my friend. Please communicate to each other. Bahala ka dyan. Thumbs up po from Ingkol Bansang. No! Why are you saying no? Oh, Ingkol Bansing oh, from pang 150. Panurin ko lang ng ano, mga 3 minutes. Yun lang, mag-end na ako. Malapit na pala ako mag-end oh. Sige, maglablaban po, maglablaban. At nagugutom na rin si host. Lars Kidan sa'yo, full pack from Pinky Bells. Ay, si Pinky Bells pala. Baba nga na ba yung Pinky Bells? Nasuklihan na kita from Pinky Bells. Jong Akim, you have a moderator, my friend. Sorry, my friend. Jong Akim. Sarap na how to make simple avocado buko salad. 4 minutes lang, tapusin ko na nga para sulit. O, tapusin ko na yan ha, kaibigan Marita Garrido. Host, my friend, yes my friend, Jong Akim, you have a moderator. Drop your link, my friend. Tay tayo dyan, gutom na nga ako, dumudugo pa ilong ko. Thank you, Jong Akim from Marlin Katigoy. Yan ang isa kong banana kaibigan, Tunying. Chinami. Montes Claros, ay okay. Salamat. Ate kita mo sa susunod ang pag-graduate natin, pag road to 1K na, si Katamisan Vlog, si Ate Katamisan, isa rin napaka-supportive nito. Mabilis to makagraduate kasi masipag siya, marunong siya makipagtulungan. Marita Garrido, pasukli teng, sabi ni Marlene Kadigoy, pasukli daw. Ingkol Bansing. Isukli mo yung main ha, kaibigan Garrido ha. I'll give you one from John Akim. I'll give to what channel, my friend? I'll give one to what channel? Please mention the name, my friend, John Akim. Marlene Kadigoy, Dan Sukli, Sis from Sailor TV. Si ano muna kasi ay hindi pa tapos. Nalilito na tuloy ako. Si Pinky Channel nga muna. Tingnan ko si Pinky Channel. Pinky Channel. May ads na oh.
Oh, Pinky Channel. May ads, may ads. Skip ko na, skip ko na. Ayan o. Ginamit na pala sa modules kaibigan ang cellphone. Isa lang ang magagamit mo ngayon. Okay lang, okay lang. Okay lang, ating katamasan. Oh. Like number 317. Pinky Bells. 3 months? Ibaba mo yung ano? Pinky Bells, yung latest upload mo. Mas maganda pag latest upload. Mas malakas dumikit. Huwag mo nang padamihin yan ng 890 views. Mas maganda yung latest upload. Salamat Os, bukas na ako magsusukli sa'yo sa YouTube channel ko, Praming. Sige, sige, sige. Basta magbalikan tayo, magbalikan. Marita ka rin, diba suklitings from, balikan mo si Marlene Kadigoy ha. Inkol Bansing ha, balikan mo. All give you one ay lahat daw. Lahat daw, bibigyan ng isa ni Jong Akim. Marlene Kadigoy, Dan Sukli na sis from Sailor TV. Nasukli na kita sa Inkol Bansing. Bukas na lang sa YouTube channel ko. Okay, okay. Jane, give you one from Jen Akim. Jane Official, Dan Sukli, thanks. Dito muna ako kay Pinky Bells. Para dire-diretso na. Si Sailor pala, di ko pa naano si Sailor. Oh, Pinky Bells. Oh, Kalimbangol na yan, Kalimbangol. 4 minutes, panoorin nyo na rin. Dasa na kapin, host. Marita Garrido, Avocado, Buko, 4.4 minutes, host. Yun, tama. Oh, Marita Garrido ha, pakibalikan si Ate Juliet Mukbang. Sige, isukli mo na yan, isukli mo yan, tapos balikan mo ng main mo ha, kaibigan Garrido. Papin na sa premier ko. Sige, nasan yun? O, premier. Premier ni Ate Juliet Mukbang. Kaya Ate Juliet Mukbang naman tayo, Ate Juliet. Si Marlene Kadigoy, hindi ko na napipin. Ay, napin ko yata kanina yan. Napin na ba kita kaibigan, ano, Marlene Kadigoy? Padikit naman si Marlene Kadigoy, mga kaibigan. Tapusin ko lang, 4 minutes lang naman. 3.56. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Langaw na to. Dios, okay lang, wag mo na ako ipin. Ay, di ba ba? Sige, sige, sorry, kaibigan Marlene Kadigoy. Bawi ka na lang, sunod. Huwag ka magtatampo kay Tunjing ha. Love tayo, love. Bawi ako sa'yo sa sunod. Pero ipipin pa rin kita. Pagkatapos ni Ate Juliet Mukbang. Di, langaw, ang kulit. Buhay pa ako, linalangaw na ako, hindi naman ako. Ito, ang kulit to. Bilisan mo ha. Pag hindi ka mabilis, mapapabilis ka sa mapapabilis kang madudurog. Ay, di naman ako tampuin, host. Yun, salamat, Ate kaibigan Marlene Kadigoy. Salamat. Huwag magtampo kayo sa lahat po tayo, lawakan natin ang ating pangunawa. Susunod, ikaw naman tutukan ko, Marlene Kadigoy. Paalala mo kami, sis Marlene Kadigoy. Next LS, siya naman ang tutulungan natin. Langaw pala. Joakim, I'm a Korean Premier. Have 50 bananas to channel.
to solve with friend. O, di kita nyo si John Apin, John Akim. Thumbs up 91 from Jin KRTV. To channel, done to me. Give you some bananas 5 from John Akim. Nasa ibang planeta na oh. Hindi ko naman kilala. Matapos na rin ako, Kadigoy. Naidaw ko na to si Jinky RTV. Palablad naman si Jinky RTV to. Subscribe na pala ito eh. Sino ba ba? Bulawag. Ito kay Bulawag. Hindi pa ito nakadikit kay Bulawag eh. Bulawag, idikit ko na Bulawag. Nandiyan ka pa ba Bulawag? Like number 43. Another one. No mention. Another one, banana. Like number 341. Matagal tong balot ni ano eh. Bulawag. Marami pa ako ditong ilalagay. Bulawag. Dan ako sa nagkapin kanina pa. Marami daw dan sa'yo, Ate Julie Nukbang. Ate Julie. Mabat. Malapit na po ako mag-end mga kaibigan ha. Malapit na po ha. Last 6 minutes. Last 6 minutes. Salamat po idol. Wag idol. Tunying lang. Tunying. Wag sir, wag boss. Tunying lang, tunying. Mega love shout out my friend, Soy Eats. Salamat po. Anong ulam niyo ba kayo? Anong ulam? Ay, nagluto ka? Nagluto ka? Nagluto ka? Marami pa kasi yun ha, kaya naman oh. Julie Mukbang, dana po. Kalami sa imong biko. Mabalasik bikers, bali nag-grab ng bahay. Oo nga idol, kasi busy sa trabaho. Duty ako, isolation, COVID. Ay, sige, ingat. Ingat lagi. Nasa isolation, COVID ka pala. Sino? Sino ba? Si Bulawag TV. Laging mag-alcohol, kaibigan. Alcohol tapos hand sanitizer. Ingat-ingat. Araw-araw ko magsuob para ano. Sige house, lobat na rin ako. Huwag mo na ako ipin. Sige, sa susunod na lang kaibigan. Huwag ka magtatampo kaibigan Marling Gadigoy ha. Salamat sa pagtulong mo kay Tunying. Salamat. Tatanawin ko ng malaking utang na loob sa yan sa pagtulong mo sa akin. Shoutout sa'yo, shoutout. Tamsak 93 from Ate Grace Laurente, Harang. Jong Akim, I already give 2 bananas. Diyan po ito Kuya Tunying.
Ay, si Jen Sirdan ba to? Yun, thank you. Huwag mo na munang ilabas yung main mo ha, Jen Sirdan. Huwag ka magla-live. Huwag ka magla-live ngayon. Ngayong araw. Bukas na lang, bukas. Baka maglagas yan eh. Huwag mo nang tingnan, huwag mo nang tingnan. Mag-clear list ka na agad. Dapat bago mo inop, nag-clear list ka. Sana walang malaga. Sana. Palablab kaibigan, idikit sa isa kong banana. Sige. Harang host. Mega love shout out sa lahat from Ate Grace Lorente. Salamat po sa 93 thumbs up. Harang host. Tujan Akim from Pulwats. Welcome host from Marlene Kadigoy. Salamat ulit Marlene Kadigoy. Salamat. Hello Ma'am Grace from Juliet Mukbang. Maraming salamat po ha from Light Noom ba to? Light Noom. Juliet Mukbang, thumbs up dan from Ate Rowena Tiranya. Hello Ate Juliet from Ate Grace Lorente. Gamit ko ninja from Marlene Kadigoy. Sige, okay lang. Okay lang. Salamat Marlene Kadigoy. Ano nga main mo, Marlene Kadigoy? Yan, marin kami ko. Ito ba main mo? Saan gamit ka ninja? Ay, oo, si ano pala? Si Jan Sirdan pala. Tama yan. Yan lang ang gamitin muna, Jan Sirdan. Yang late noom ba yan? Late noom. Or late noom. Yan mo nang gamitin mo ngayon. Huwag mo nang ilabas yung Jan Sirdan. Pwede ka ba mangisda ngayon? Pero mag-clear list ka muna. Pero mamaya, pero mas maganda, wag ka nang mangisda. Huwag mo lang gamitin yung main. Basta yun lang, huwag mong gamitin yung main. Kaibigan, balik dati 164. Hello Ate Rowena, ganun ba? Balik 64 na naman? Ayos lang yan, ibabalik naman yan. Wow! Hello Ate Rowena from Ate Grace Lorente. Jong Akim. Tapusin ko na muna ha, 6 minutes. Kaibigan Bulawog. Sino ba to? Like number 16, Ate Julito. Nailipat mo nga pala ito. Set reminder on. Like number 16 o 17 o. 17 na. Yan o, magbibigay na si Bruno. Sailor TV, I'll give you 11. Sailor TV, dati dikit. Salamat ho sa at sa iba pa. Nahuli ka na istong, kaibigan istong. Mag-i-end daw, kaibigan istong. Wow! 91 tuso. Congrats, Max! 94 na kayo. 94. Ate Juliet. Ayan o, 94. Pang 95 yung tuwad. Istong TV Official, Margalio Jr., Elo Idol, shout out, thumbs up. Yan o, last ano na tayo? 5 minutes, last 5 minutes. Congrats po from Jin Official. Hebron, Dan Pulpak. My friend Hebron.
Jane KR TV is done to your house. Please subscribe back, my friend. Jane KR TV, full pack sa'yo, padikit na lang. Congrats na lang from Istong TV Official, Margalio Jr. Sunod ka na lang, sunod. Kaibigan Istong TV. Congrats po from Engkol Bansing. Yahoo! Sa kalam si Kuya Tunying. Salamat. Last 5 minutes. Jane No Name Chan TV, done to me. Hi Jane. Katamisan, vlog okay na po. Sailor TV, nakadikit na ang main ko sa'yo. Katamisan, vlog. Pakisukli na lang po, sabi ni Chani Montes Claro. Pakibalik kay Katamisan. May jacket ka na. Kaibigan Istong TV Official. Si Max talaga malakas, ha ha ha. Tijilian, anong laman ito? Anong laman? Galing LBC oh. Galing LBC. Anong laman? Unboxing natin mamaya kung anong laman nun. Salamat Larsky, sabi ni Chani Montes Claros. Oh, sige. Pahula ko nga. Teka lang, mag-upload ako. May nakakaalam nito eh. May nakakaalam. Sa group chat namin. O sa mga nakakaalam, hindi ko anong tawag nun? Bakit? Sasali. Yung hindi ko i-honor na sila ang nakahula. Oh, ngayon ito. Gcash. Yung mga nakakaalam nito, yun ang pagsabihan ko sa aking group chat, hindi ko i-honor na sila nakahula. Kayo mga na hindi kasali sa GC namin, kayo lang yung humula. Tapos kayo lang ang mananalo. Game. Ilan bang na Gcash? 300 na Gcash. 300 na Gcash. Sige, game. Ang dami naman. Nalubat na tuloy. Pero nga isa. Teka lang, nalubat. Palit cellphone. Palit cellphone, nalubat. Lubat din. Ha? Lubat din. Lubat lang? Lubat din. Ay, dito na lang. Baka sakaling pwede dito. Wala na, kasi ito rin isa. Kaya i-charge ko. Hello. Narinig niyo ba ako? Meron. May nakakarinig. Ngayon mo na ba iba pa hula house?
Oh, pwede ngayon na din. Naririnig niyo ba ako? Naririnig niyo ba ako? Yung mga nakakaalam, hindi kasali ah. Hindi kasali ah. Yung mga napagsabihan ko, kilala ko naman yung napagsabihan ko eh. Hindi kasali ah. Ngayon, kung ilan yung nakahula, kung ilan nakahulang pare-pareho, paghati-hatian yung 300. Oh, saka ako magsasabi ng game ha, kung ano ha. Bubuksan ko na ngayon, bubuksan. Oh, may nag-request ngayon na daw eh, para makita nila eh, sa live. Tingnan ako, kailangan ko ng pambukas. Pag nagsabi ako ng game, saka kayo magsasabi kung anong laman ito ha. Ay na, ang bigat. Oh, totoo, ang bigat oh. Ayun, lumalabas yung muscle ko oh. Teka lang, ako alam pambukas. Maglulubat na rin yung. Emperador yan. Balot yan. B8. Okay, game. Start. Start na ngayon now. Tingnan mo kung sinong kung sino yung makahula. May 21 oh. Ipi mamaya yung Gcash ha, ipi mamaya ha. Lubat na ako, diba? Ha? Lubat. Puro lobat eh. Ay, ito pa, may isa pa. Oh. Para makita ni Mrs. kung sino yung may tamang sagot. Hindi kasali yung mga kasali sa group chat namin ha, hindi kasali ha. Oh. Oh, game. 1, 2, 3. Sige, hula na, hula. Drum daw. Hula. Banana. Paano itong... Ay! Hula. Basta kung ilang kayo nakahula, maghahati-hati ah. Maghahati-hati sa 300. Martilyo. Mabigat. Ay ko. Martilyo daw. Aray. Bola, microphone, battery ng kotse, kaldero, tablet, graba, Sino sabing graba? mabalasik, television, table, may nakahula na siguro, speaker, microwave oven, bola, laptop. Isa-isa lang ah. Wala na, paano to? Kung sino nakahula ah. Hanger, Bigat. DVD. Kalan, amplifier, karton, silvan holder. Meron na nakahula ko na. Ilan na yung nakahula? May nakahula. Oh, may nakahula na. Speaker. Saing. Di na, may nakahula na. May nakahula na. Meron na. Ang bilis, ang laki ng bunganga nito. Secret muna, huwag munang pakita. Suspense muna natin ha. May kasama siyang dalawang maliit na box oh. 300 yan 300.
Wala na si Hebron. Basahan ng paa. Sana ako. Sa akin. Naku, paano to? Siyempre, baka hindi mo na mababakrid yun. Ay, dapat sulat ko. Be honest lang ha, be honest. Ano? Dapat sulat ko. Ay, marami sila. Sige. Sulat ko na lang kung ilan sila. Kung ilan silang nanalo. Isa lang naman yung nakita ko nanalo eh. Hindi, may ano yan. Isa lang yung nakita ko nanalo. Kaya swerte, may 300 Gcash. Pinggan daw, pinggan. Ang hirap buksan. Television, table. Nakatape talaga, nakatape. Speaker. Ayun oh. Oh. Malaki siya. Oh. Nakikita niyo ba? Sabong pampaputi. Balot. Butad pala. May nakahulan ako ng 3. May nakaulan na, may nakaulan na. Samurai galing Japan. Sino sabi? Loko talaga itong si Babalase. Kung ano sinasabi may balot. Balasig, bahala ka dyan. Galing Japan. Puros barya daw. Puros barya daw. Ay, patay tayo dyan. Dapat na videoan oh. Nagkaroon ng crack. Saan? Tayo nga pang video. Palubat na lahat to ah. Nagkaroon ng basag. Video. Sandali lang ko na mo ta. Sandali lang. Ito, nagka-crack oh. Sa kanto niya, sa kanto, kaibigan. Huwag ko lang. Basta okay makinana. Ibusan mo muna yan para hindi maka... Sige, okay na yan. Ay, natanggal oh. Basta okay yung makina. Tingnan natin. Meron nang nakakula ko naman. May nakaulan na. 3. Tatlo ba? May nakaulan na. Ito na. Patayin ko na? Ito? Unang buksan ko. Patayin ko na to? Computer, Samsung. Ito, mouse. Tapos charger. Tapos ito yung adapter ba niyan? Saksakan.
Yan po. Bagong laptop. Second hand ko naman. Oh. Second hand lang, second hand. LG. Gagamitin natin ng pang ano, pang... Alam niyo na kung sinong nanalo ko na. Alam niyo na kung sino nanalo ha. Yan, yun po ang ating package ngayon. Ngayon alam niyo na po ha. Mag-thank you yung nanalo ko na. Please type thank you sa nanalo. Thank you. Tapos yung number. Number ng Gcash. Makinang po. Kumikinang-kinang po. Ako panalo. Mabalasik Bikers Body. Ano bang ulam mo, Tiles? Wow, laptop. Yeah. Sino ang nauna kaibigan? Ang nauna si Ate Ruin at Rania. Kanina. Hindi si Chane. Tapos si Janet, Si Chane ang nauna. Si Chane ang nauna. sino yun? Chane. Ay, si Janet, si Katamisan. Hindi, nauna si ano, nauna si Ate Ruin at Rania. Nakita ko. Genki RTV. Bali, 4. Tatlo. Tatlo. Si Ate Ruin at Rania. Oh, yun Rowena tira niya, Genki RTV. Nauna si Ate Ruina, tapos si Katamisan, tapos si Jan TV. Yung sa cellphone ko ang masusundin ko naman Oh, yung sa cellphone kang masusunod ha. Yeah, thank you from Chani Montes Claros. Montes Claro. Hala, TV ako. Panalo. Tatlo kayo, tig 100. Tatlo kayo, tig 100 na Gcash. Tig 100. Wala pang bigas. Kung malapit sana kayo, may bigas. Pakisend po sa akin sa Tunying Maksam. Yung Gcash. Congrats sa inyo. Nga mo, grabe. Muntik na ako tumama sa padero. Sumulasin. Loko talaga ito si Mabalasig Bikers Body. Pero the best ka, Mabalasig, the best. Parang si CJ yan nandun. Parang si CCTV ito eh. Daog ko host, TV yan. Oh, TV, may makikita eh. Monitor. Haha, thank you. Sino po nanalo? Jinky RTV, nanalo si Jinky RTV. Tatlo kayo ko na. Tatlo. Tatlo kayong nakaguess. Tablet pa naman yung akin, from Genovisia. Ako panalo, TV yan, from Genovisia. Oh, may TV nga naman, may TV, may mapanuoran eh. Yun ang nanalo, ako host, tumama sa hangin, Marlene Cadigoy. Chane, si Genki RTV, Rowena tira niya ang nanalo. Paki-PM po paki-PM. Pambili bigas from Genovisia. Pwede load lang akin host from Genki RTV. Loan. Load, sige. Thank you. Ayun, kaya terminator niya, 097. Tira niya. Ano sa nahin, kaya terminator niya. 551. Congrats sa nanalo. Sabi natin Grace Lorente. 0917. Sa'yo ating katamisan. 5401. Sa FB kaibigan Tunying. Sige, sa FB. Tunying Maksam din ha. Tunying Maksam. Genki RTV. Na? Genki RTV. Anong number niya? Load nga daw. Anong number? Anong number Genki RTV ko naman? Ano na? Paludan niya. Paraludan mo. Anong number kaibigan Genki RTV? Para loadan. Ano number? Nasa ibang bansa to eh, si Genki RTV. Ay, nasa ibang bansa ba yan? Oo. Paano yun? PM na lang ngayon sa aking Facebook account. Tunying Maksam. Kung paano para pag-usapan natin. Si Ate Ruin natira niya meron na oh. Papadala ko na. Globe. Mamaya. Globe yun, Globe. Ako host, pang Judith Mukbang. Bunot ka isa. Dapat Kuya Tunying. Bigyan ko 150 Gcash. Bunot ka isa dyan. Sino na sabi? Bunot ka isa dyan, Kuya Tunying. Bigyan ko 150 Gcash. Text me ko.
Text me kasi Ma'am Ron yung tira niya. May asawa yan bro, loko-loko ka. Teka lang. Number, sige. Sponsor daw si Ate Grace. 150 Gcash, sige. Bubulutin, i-ganon mo nga, ibilot mo. Tapos cut yan. Uwi ka na. Uwi na tira niya. Uwi na tira niya. Ang kinis pa niya, ang kinis oh. Ano lang? Mahirap sulatan eh. NOR. NOR. Oh. Uwi na. Ay. Huwag ako eh. Textmate, kapatid ko yan. Ano yun? Anong request mo, Ate Grace? Sinong bubunutin ko? Ay, delete pagkatapos. Sinong ilalagay ko pangalan? Yung mga nandito ba? Yung mga nandito? O yung tatlong nanalo lang? Ate Grace? Hintayin mo yung ano niya. Yung lahat ng nandito o yung sa tatlo lang. Ano Ate Grace? Yung lahat ba nang nandito? O, Ay, yung nanalo. Yung nanalo lang. Sige. Di, sa susunod po, magpapagames ako. Sunod na LS ko, magpapagames ako. may sponsor ko na. May sponsor, may nag-sponsor kasi. Ilagay mo dito. May nag-sponsor sa susunod, magpapagames ako sa maganda. I thank you Ma'am Grace. Mga kaibigan, Ibig sabihin, puwera yung 100, puwera pa yung 150. Bali 250. bali 250 ang panalunan Nung mabubunot. nung mabubunot. Yung dalawa, 100 lang. Huwag mo nang tanggalin. Tapos katamisan no. Chani. Si katamisan ba yan? Chani. Oh. Ayun naman ang bakas. 935 oh. Isulat mo. So, 935, 196, 195. Oh, baka maano yung mesa ha. 6516 0935 195 6516 0935 Game. Di, may susunod po, magpapagames ako sa sunod ito po yung nanalo, Jean KRTV J. Tapos ito po yung R. Ate Rowena Tiranya. Tapos ito po yung kay Katamisan Hindi masulatan Joke lang yun, Jane. Host, nakuha mo na ba yung number? Kasi na-delete ko na. Sino? Jean KRTV. Oo. Nakuha na. Ayan yung kay Ate Katamisan Ito yung kay Ate Rowena Tiranya at saka ito yung kay Jean KRTV. Dito tayo sa Maywagang sombrero. Uy, huwag mong titignan. Dito sa Maywagang. Akong mag-ano nga. Nasa taas po, ipapakita ko. Yan. Paliwanag mo, bali itong, Maywagang sombrero. Sombrero na magsasaka. itong mabubunot ko, bali 250 ang mapapalunan nyo. Wala. Yung mabubunot ko, bali 250 ang mapanalunan.
Tapos yung may iwan, 100 Gcash. Ay, Host, give you 7. bulot, max. Okay, bubunutin ko na, oh. Bubunutin ko na, oh. Oh. Oh, ito na. Oh, ito na, oh. Pare-paras ars yun. Galing, roulette house. Hop, ang nanalo po, ito yung nanalo, ah. Yung nanalo na ang ipakita mo Oh, sorry, kay Jin TV, 100 lang 100 pesos lang. na load. Na-load. Ang mananalo ay si Ate Katamisan or si Ate Rowena Tiranya. Oh. Pag ito ang nabunot ko, talo. Ito yung panalo eh. Oh. Okay. Ang natalo ay si Ang pangalawang 100. oh. Ang pangalawang 100. Pangalawang 100 si Pati. ay Katamisan. Si Rowena Tiranyang nanalo. Ang una talaga nag-comment si Ate Rowena Tiranya. Oh. Siya talagang nanalo. Si Ate Rowena Tiranya ang unang nanalo. Wow, galing. May pa-games ang saya-saya. Si Ate Rowena Tiranya ang nanalo. Oh. Siya talaga yung unang nakita kong nag-comment. Nakita ko agad nung ano. Sali daw si Adriel Victorino. Okay lang yan. From yun, congrats to Rowena Tiranya. Yun. Salamat. Sa susunod po magpapagames ako ng masaya. Lahat may Gcash, lahat may mananalo. Congrats sa nanalo po from Bulawag TV. Uy, dali nagtataka na sa pikim. Lagyan mo ng kung jacket. Wala, hindi nga makapag-jacket eh. Wow, congrats! Ang galing-galing from Ginger TV. Yan, oh. Si Ate Rowena nanalo, ha. Yun, nandito na yung mga number nyo. Si Katamisan, mamaya na yung ano ni Katamisan sa ano ko. Tunyo yung Maksam. Sana nanalo po ako sa susunod. Sige, mananalo ko niyan. Sige mga kaiman, papaalam na ako. Nagugutom na si Tunying. Next time, magandang ating Kung games. gusto pa, anong magpapakuan? Usapin mo muna. Mga kaibigan ko, walang problema yun. Congrats! Barner, yung sagot. Barner yun. Ano si Kuno? Salamat kaibigan Tanying from Ginger TV. Ano yan kabayan kung kuna ni Arnel Victorino, sagutin mo. Manoy, nagpahula kasi ako Manoy kung Anong laman nito? anong laman yung nandito sa LBC. Nahulaan niya Ate Rowena Tiranya Manoy. Tatlo silang. Tatlo. Ito yung pinahula ko Manoy, laptop. Laptop yung pinahula ko, nahulaan. Sa FB lang ako kaibigan. Sige, sa FB, sige, pay mo. Tony Maksam din ha, Tony Maksam. Ito po, paliwanag ko rin, ito po, may nag-sponsor lang din po nitong laptop na to. Ang nag-sponsor po nito ay taga Europa, Finland, taga Finland. Bigay sa akin ng 10,000. Nagbigay po sa akin ng 11K. 11K ang bigay niya sa akin. Ipapalipad sana niya pero hindi na niya pinalipad. Ngayon naisipan ko nabili na lang ng laptop. Na second hand lang naman na laptop to pero magagamit ng maganda. Nasend ko na ang 150 to Rowena. Nasend na raw niya ni Grace. Yun, sige. Thank you Ate Grace. Salamat. Sorry, there is technical problem. Okay. Sige, salamat po mga kaibigan. Salamat. Sa susunod po na LS ko, may pag-games po tayo na mas maganda. Mag-iisip po ako ng pag-games. Lahat po, Gcash na lang para mas maganda. Wow, ganda Manoy ah. Oo nga, mas maganda Manoy. Maganda, try ko pa lang mamaya. Ang kintab pa niya, ang kintab. Maganda daw, may lagay pa na CD oh. Si Jong Aking. Congrats to Rowena ah. Jong Aking. Oh. I'll be ending soon ko na.
Sorry, I'll gonna end my live. John Akim, sorry, I'll be ending my live stream. Because my host, my I'm Tunying hungry. Magsam I'm hungry. is so hungry na. See you again on my next LS. See you again to next LS another day. I'm sorry. I'm sorry my friend, John Okim. John Akim. Pasensya na kayo, nagugutom na ako. Host, magdulid din ako sa mananalo 500 Gcash. Pero isa lang ang contestant, si Mabalasik lang. Mabalasik lang tanong si contestant. Yeah, sabi ni Magbalasik ko. Host, mag-donate din ako ng manalo 500 Gcash, pero isa lang ang contestant. Si Magbalakas Bikers Body lang din. Kaibigan Magbalasik eh. Sabi mo kay Nika Channel daw. Isa din yan, isa din. Isa din doon lang, loko-loko din yan eh. Pero salamat kaibigan Magbalasik Bikers Body. Bibi Dior, mega love shoutout, Bibi Dior. I'm sorry. It's okay, I don't know what I'm doing in English. Ikaw na magsabi, narinig naman oh. Hebron, see you again next LS of Tunying Magsam. I'm sorry. Huwag ka na mag-English, he's not host. Kumain ka na lang. able to attend Nagugutom na ako sa to upir. your Kim. Thank you kaibigan Magbalasik Sorry again, Bikers see you again Bibi next Dior, LS, sorry. my friend. Kaunad din ha. Hebron From Ate Juliet channel. Ubang. Salamat Ate Juliet, salamat. Next time baka kayo manalo. 20 pa kayo, 20. Next time baka mas marami. Lahat mananalo, lahat. Mag-iisip ako ng magandang pa-games para lahat may panalo. At salamat sa inyo. In Hebron TV Kim John Kim. Okay. Sorry ko na ulit. Sorry again. Sorry my friends, Hebron TV. Sorry. I'll be ending my LS now. I'm gonna end my LS now. I'm gonna ending my LS my friend. Bye mga katonying. God bless po from Bulawon. Ha. Ako daog. Kumain ka na host. Kakain na ako. Gutom na ako. Salamat sa inyo lahat. Salamat. Ate Grace. Salamat Ate Grace sa pag-sponsor. Salamat din sa pagturo mo dun sa aking pin. Mamaya pupunta ako ng munisipyo. Titingnan ko dun sa post office, baka nandoon na yung pin ko. At asikasuhin ko na. Yun, magbabalik na si Magbalasik Bikers Body. Salamat Katanying from Larsky. Bye. Bye na from Bird. Sige, salamat. Bye. Dividior. Bye all. God bless. Ingat tayong lahat. Thank you so much from Jinkiar TV. Salamat Katanying from Larsky Vlog. My name is Jong Akim and I'm Hebron TV. Okay, my friend. Jong Akim. Engkol Bansing. God bless. Puhos from Salamat. Salamat. Ate Grace, baka naman, from Magbalasik Bikers Body. Mag-end na ako. Salamat mga kaibigan. Salamat sa inyo. Salamat sa inyong pagsuporta kay Tunying Magsam. Jan Sirdan, congratulations. Ate Beats, Daily Food for the Soul. Maraming salamat din po. Salamat na marami. Magbalasik, kaibigan Magbalasik. Thank you. Sa lahat po, hindi ko na isa-isa na. Ate Rowena Teranya, salamat po. Jinkiar, Bulawog TV. Ate Juliet, salamat. Ingkol Bansing. Sino pa nga ba? Si Marlene Kadigoy, salamat kaibigan Marlene Kadigoy, salamat. Bye my friend Hebron. John Akim. Bye. God bless everyone. Salamat po Ate Beat, salamat. Daily for the Soul Vlog, salamat po. Maganda po, gutom na. Bye na host, meron DLS 1 PM. Sige. Kakain lang po ako Ate Rowena tapos tutukan na po kita.